Di ka kapag kakarotero. Diretso na yung natin. Noy, derby. Kami yun. Seryoso ka ba? Na? Yan na. Ibabarumakit kasi hirap ka lang yung nag-istorya mo. Kaya mo hinuko ko ngayon na nito na. Mapagkararin ako na yan. Pero na tinanay, bakit ka na kasi. Kaya ko ito nagsisinirin ngayon at pag... Pero masuporta kami rin. 100%. Warang... Wala ko talaga eh. Wala pa doon sa manang Kristo. Seryosohan na lang. Actually, wala ko na plano ito. Seryosohan. Andi na naman, Pero matira po. Asan ang Kristo? Papusta ko yung Jis. Imo isisigaw. Wala na kukuha. 3-5. Erayo. Kaya ano? Erayo. Memory ko na nakukuha na. Puro mo lang kasi may kamatis. Hindi ka na Kristo kaya. Kasi ako, kaya ko. Kasi sinarin ko kanina. Ay pag kinarawatan siya mga talaga natin na. Pinagpapalipin kayo. Tao mo talaga, hindi ka makakain. Bihan na ang tray ka, pero nga nakakarotan pa yung barrib. Ito daw pa puro daw pagod ka mo. Ano pag kinarawatan sige na nakapagkaya pa na. Kagi sa sana. Kaya tibihay na ba? Kaya? Wala na ang tray, kagregat ko mo, wala ka karaw doon pa yung barrib. Paano lang? Buti naman nakdal. May na ba? Kaya pa na. Congratulations! Yan may pogs. Tibihay ah. Katibayan. Yawa. Tigay. Tigay pa rin. Tigay. Makuha ang pigapita rin. Bye-bye. May paralit. Banana. May da. Riyugin yung mga butsi-butsi. Very gawin na. Daloy, ano po yan? Dubog ka na, idudulog ka na. Idudulog ka na. Tingnan lang sige. Nakakadis ang ulo ha. Idudulog na yan, danubog na. Ala, idulog na kuya Biko, idulog na. Kuya, idulog na kuya, danubog na. Para sa'yo. Hubog ka na? Baka na sa matkulat na ako lang sigarilyo. Nakuha lang. Sayang pag. Panoy, namimiss ko na ano. Libro. Ang kanang karabaw. Karabaw. Ayaw kayo. Makatok ha. Sunod na lang, sunod. Yan may marunong yan sa mga tuba. Sunod na lang sa Tinurihin tuba daw ha. Gamit na ba? Eric lang ako kita. Tulad mga ngarawil lang kita para dagdag. Dito lang kita, ha? Kanda butsoy. Dito lang kita. Kan laray. Sunod sa bado. Hindi, schedule. May bakong mo, may Oh, bakong. pwede. April ka ba? April. Kaya tatanong no. April pa. Tapos, Pangari ko na dito. Susuan. Oh, pwede. May ni-uploading cottage. May ni-uploading cottage. Kanda May butsoy. ni- Butsoy. papatuloy pangalit house, tree house. May naniyo. Hindi na po Ano, dito. sunod na Sabado. Para pag Kirita. Ano? Sunod na Sabado, Kirita. May dapat tricycle, di ba? May tricycle. Ginagamit. Kailangan talay. Gininang po ginagamit ni Butsoy. Pwede bang kami. Niya tree house. Kilala kita may Butsoy. Butsoy. Ay, mano ba? Oo. Tree ko damit. Hehetit. Tree ko dito. Ano ibi pala yan? Ano ibi? Sama daw may lisod. Nakatalapang may ganun. Lisod. Ibi pala yan. Ano ibi? March. About the Nilalagyan pa yan ng mga House tree. May Tell nisong her. About the back. Ano man? Kasi ni schedule.
Ano, mag-iihaw ko ng bakter, ang bagit ya. Mag-iihaw kami may mga bakter. Mag-iihaw ako ng bakter. Yes. Sunod. Saan ka makakatungkuhan? Derbe. Waray padayon mo. Waray ate. Ay, Waray padayon. Ate ni April. Ang tika po dyan. Ayan siya. Kasi nga, di-restorya, takot suga. Oy, maring amore siya rat. Manindara kita, bisa naman ako ta, ano. Okay, para din ko ano. Pagkabutit to ba, sige, sa kumutir ka na ako. Nakapalit yung may... Toxic ka ni Shot sa ano. Hindi, pagdating sa ano, Sabado. kahit Ano? Pulutan mo na yung po. Dere, ako na nga ano, limang kahon na doors. Yapit ma. Limang kahon. Nasikat to, buti ito to. Bahal, hindi malay pagwasing. Oo, pagwasing. Ha? Hindi, Sa kagalon lang. ano ito yung karet, tuba, red horse. Basta limang kahon ako na doors. Sige na, iwawasin mo lahat. Oo. Overhead. Bahal nga eh, marasa ka naman. Pwede naman tuba, per tuba. Barato lang, may kumpuro. It's a 200. container. Out container, 600. 200 dito, anak. 200. Di na. Galon man lang. 6. 270 galon. Oh. 5. Diri kayo. Oh, di mga kalon. Di mga pas. Pero ayaw na Kaya, plato yun siya. Iya, may. Okay mo, pala dyan na separate. Iya, 200. Hindi na gawin mo tayo na sa Isa ka galon. Iya, dito parigo ano. Budget pa. E di tulo tulo ka container, ito ba? Kapon. Di siya dito ka container, sakto eh. Sabado, pulutan na lang yan mga numiyo. Pulutan. Ano ko naman inubusak at pulutan daw. Paniluloy mo. Ay, mandara na lang. Mandara. Inorder na, naabot pala. Pwede. Pero, ano lang yung takip ito yung babae? Namalaga na lang Pinay. Panito kids. Bangin lang. Puro mga puti sa ito eh. Puti sa Pinay. Diba pa rin, oh? Sa dilak kita din. Aman dito sa kloban. Iya, kapag ulit kay mamata buwas. Naka na dito. May nanimanak dito. Wara pa na. Ikaw lang. Ano? Sipte akin. Pero may pagyan, ako lang anak niya, hindi nung kasal. Ano ginawa mo? Dito Japan. Dahil malagat pag ninong ko, maghihirayo yun. Wala ginili. Kaya alam na nga yan ang ninong. Marami ko na. Talaga. Kaya total at gamit na ulit. Ani, ang green nga. Muntik ka pang green. Ah, ito gatanurin nga. Kaya di kang ginamit. Ang mayon at ginamit. Ang green, ang green. That's been shut up. Yo, shut up. Artista nga style. Yung po, mga paniluloy barong ni Taloy. Ay, pipilo ko ha! Bago pala ngayon po. Ay, na nga niya. Tayo na. Kabrother mata, ano? Ay, na. Wala na nga yung balik na. Kasi mata na't ginamit nga ito. Oo, ne. Tara damit din ako. Hindi, no? Big time. The Mars and the Jupiter and the Pluto, man. What happened to the Mars and Jupiter? Berndan, wala pong yung kalaw. Babalik ang tekaw. Babalik ang tekaw. Babalik ang tekaw.
This is the black hole. Pero pag pagbalo na yung kalo, itatapon siya. This is the species. Buwas, bakit to may po yung Buwas, bakit ito tinataklo? Vamos. Ay, gapit ko ha. Gapit kami. Yakit bodyguard. Lalabog na ito. May nanakot na kay istorya na naman kanina. This is the black hole. Yeah. Pero papatotong ko kilahin. This is the Lawas. Ha? Parte may hemoy. species. Tutulo kami magporta to. Hidok kami tutulo pare-pare. Hidok, hiya ako papresitan tato. May danang kuan. Samahan. Pinirmahan. Dinhe, Pepe. Yeah. When I introduce Papres na ni, papres na ako yawa. Pakita ko. yes, yeah. Dili po. Pula. This cup is Isa lang ko kaya ron Commander, and this is the black hole. I'm traveling light years away, man. And then I enter in the black hole. What will happen to me? No spaceship in the black hole. Cause the Earth, Jupiter. Ay, nakakapinunin ko. Ipakunin ko yung mga trehon. Diyan ko lang. Kuya. Amal loy. Sabado. Who is the commander of this rocket? Yan na. Oh, sino? Kasi buwas. Makata-kataklo pas buwas. Ano? Bernes Sabado. Lunes. Martes sa kane, Martes. Sunod. What's the first Martes sak mauli planet? ni. What's the first Buwas planet? Takloban ah. This is the sun. Martes ano. What's the first planet in our solar system? Sun. The first planet in our solar system. Araw katakloban. Maitak ngipon dental. Second to Mercury is what Papalinis planet, ko man? tapos May naman din eh. dirak. Hoy, kay Anak binaydan din to ano 100 plus. Oh, binayad yan. Oh, 100,000. apan daw nito. Oh. Tapos Star itsa of ni our solar system. itsa ni 22,000 anak to. Mercury. Ano ba siya ng bato? Pagkapalangisan naman ng tao. Alak na indan. Tuway kay takip. Last second of Ikaw Venus. lang tento. Kaya nga iba, kapos tayo sa mga madali rin paglinisin. Isang still brush. Ikaw halay brasit ang gililinis eh. Yakot balay magkakaroon shop din eh. Ikaw tak mekaniko ha. Itsa ni master niya eh. Master. Ano problema? Ring. What the rest of it? Ano, babalan tayo na. Kayo mabiyayat mo siya. Oy! What is the red planet? It's... Ha? Tangina mo! Mars is the BGK shout out. What's the weight of the planets of the Earth? biggest planet in our solar system. Jupiter. Yay! Jupiter has... Jupiter. Yeah. Next of the Jupiter is... next of the Jupiter is Saturn, di ba? And Saturn has... Yeah, Saturn has ring of... Saturn has a umbrella. Oh, ini po. Saya ini potis. Ayun saya, subagsak ini potis. Yan buto yung mga Where is your daddy? Your daddy is escaping. Ay, jingle na, jingle. Dali, jingle. Your dad is sleeping. Gusto niya yung solar system. Saya sumagaling. Saya si Botoy. Hoy, Mara, tol, mara. scary cell. Oy, tol kuya, dyan ka about the black hole. Doktor tlabas eh, doktor. Black hole, black hole. What's Tell me what is black hole. Yeah. Ano? O, pamate ha, potis. Pamate. Yeah, this is the black hole and this is the spaceship. And the commander of this species is Putin. Yeah. This spaceship is traveling to the black hole. Commander is Putin. What will happen to
this. is black hole 15 years away. Put it still not down. Boom! Panis, panis. Boom! Panis. Yeah. Yeah. Pamati daw, pamati. And then, And then, she's boom! And then Pogs is traveling also to Putits. kakasundo hiyap kami. Hindi akin sinasabay. How many planets in the Earth? 11. 11 First planet. exoplanet. Yeah, wait, exoplanet pa. What is? First planet. Number 1 is? Ka pang manula. Sasagara ko ng kamo. Next. Second is? God. Pluto. Exoplanet, na solar system. What's the first planet? What's the first Solar planet? system. Solar system. Mercury. Next planet. Next. Earth. Mars. Mali. Jupiter's. Venus. Ano medyo? Neptune. So, na siya God. Tama God. Mali. Ayaw lang ito exoplanet. Okay. Very good. Nice. Okay, dali. Till ko yun dyan about the Ay, ako nga rin. Bakit pa ka na Uy, pre. Uy. Kanay. Kani Bibi Pogs. Ano ito? Karay. Oy, uwi. Karjahan naman na niya. Uwi. Ligid lang. Ayaw na uli. Kani ka na pababalik ka ni ma'am. Liwang kalaan ay pagliwan. Pababalik ka ni ma'am. Babalik ang gati, ma. Oo man. Ano lang ang yan ni Pwede niya Rio. Pabalik. Ano Ano pa pa sino nga ate? pag gunardyahan? Pre! O sige na. Ito. Ano pa kita kay bago ka na palas 4? Yawa ng oras. Hindi makasakay. What will happen? Ang mabalik. Maloy, salamat ha. Binalik. Ano next Saturday no? Next Saturday. Nabutsoy. Ano po? Ano, pag red horse, 5 kahon up. Pag tuba, tulok ang container. Ah, hindi rin. Ma-order na lang kita. Mga marasa ang karangwayan ka. Pero, Ubus pa namin tira ito ba dito? pag nato kita, sigurado na pwede. Okay ah. Tell about Kuya Jinjak, tell about the solar system. Next Sabado. The solar. Pwede. The solar. Ah, Yeah. Solar. baya ha. Oh, ginagdig din Yeah, yung this is system the niya. Duhala to. Eto. Ikaw pa tayo ninong dyan. Dok. This is the moon, the earth, and the sun. Yeah. Maapot eh. Kinatok kanina. Nagpapakyanay ako ninanakan eh. Moon, Ano? and the sun. Ano? Dinang luloy. Correct. Yeah, and the earth and the sun is here. Check. Sila mahin. Di mo ba? Kinamay na Mga sa Oh. Sagay na sa kapatos. Ay ka pag-ubusa. Mga sa kapatos. Dua. Babalik ko. This is the moon. This is Apera. the sun. This is the moon. This is the moon. Puro And malit the yan. sun. Surong sa The sun. Yeah, the sun. You are standing on this earth. Yeah, and this is the moon covering the sun. Is called. Yeah, what? Solar or Uy! Ay, pag pinamati ka, sinakakalit sila. Kuya, nakasiring ka yun, ano? Ano pa? Nakasiring ka. Ano na? Ano? Wala ka rin. ano, Miss Jinjak? Sige. Ginsa mo tayo. Hello. What is it? This is the earth, the moon, and the sun. The sun reflects the Ah. moon, and this is the earth. Buka. Sige. Makanta na. Basa. Biyahe ka mo? Ha? Din.
Paano? Kaya na pa ni Jesus. X. Ito ka? Ano yakot masundo? Ito na lang. Ayan ba dinila, yakit mga kanto. Ano kaya pa? Pero sige sa pala. Ay duha. Sabi ko, Siya pa din Kaya na mo kita. Yocho. Mga big time to. Mas nakakaturo. Mga big time to. Puro na. Kinula, puro, oh, basta ko ang planet, yung maryado niya. Mga big time. In our solar system. Ha? Yan o. Yan din tawag. Oldest. If you are spending manunulayan ko at hindi ko rin Marloy. Nagpipinak ko ang kalendar din. Malakunod yan ang adlaw nyo na kinuha nila. Bulang tanaw. Araw nga ng kadlok yung turin mo lang tayo Domingo. Parada na eh. Pwede kami kumain sa pag-uri. this is the sun. Walang tagal ba? 3 years ago yun. The night planet. Oh, nagsasabi na. Mapapita tuloy. Ano ka na bro? Kanang kanino? Kanang Talaga. ano ka dyan pinatrika? Yan na nga, yan ang ikaw, no? Pero waray-waray din na tuloy. Wala, dire. Pilwan. Pilwan nga tuwan ng 50,000. Awarin ka pa. Ari ti preno. 27. Abiling ka na siya. Wala na itin. Ikaw. Kanang Domingo. Oh, matuloy prenuan. Ano kahit 10,000. This is photo. Dire maino. Photo is Kayo na minumine. Iwanan si. Dali kami nagkahampa. Dit maino. Pag-iisingan eh. Pilwan ito ni Sir. the sun is our star. What is the first? Pag yung pa ni kabutang na ito kami. No, this is the sun. Our star. Ano susundot pa nila? Our planet in our solar system. Ano babalik ka na lang? Babalik na ito. Nagperet litsan ano lo ilis ko. The first planet. Pumalit kita kanto. Yan ketso, niyatang takantanggoy. Nagperet. Hindi na balik yan dito. Di nga, ketso nun. Ano na, naroon ko ate Padidji. Panagtag sa Oh, Ismail. pay mo na. First planet. Wala na yung mga picture na. Nagpapalod ka ate? Nagana hiya? Pakitaya black. Nagana? Wait. Gawin da. Dating da. Ano siya may? Pag hinuhulugan eh, nagana hiya. Okay. Yan, nagagsigit ka na. George. Sila ay kuya. Gara. May tulong ka. Black hole. Naghulog ka na ate? Wala pa? May doon naman may kita. I-assist ikaw? Karag na mag-assista kayo. Tell Kuya Rats, tell. Wala na ganyan yung kasawa. Anak kasawa manuloy. Wala na. Kaya ano nagtutunog ate? May problema? May problema. Kuya. Naging joker ka naman na po. Sige. Ano pa? Iyaw ko ka naman. Parang may... Kasi ang naman eh,
Tibiyak boss eh. May dako ko. Sulpon. May dako ko kluban na tinatawag. Hindi ka mo talaga eh. Akong dila eh. Kampadero eh. Pagkakanto at mo yan. Basta, sunod sa Sabado, napunod pala. Mars define on hot planet? Yeah! Ano kiri talaga? Gusto ko kiri talaga. Ha? Ate Marcel, Wala, sure. ano kamo sunod sa Sabado? Okay ka mo? Okay. Ano, oras na agahon ta para diretso gabi. Gagain. Ano oras? Box! Para maguruli man kita sa 4. Bernis kan. Oras 9. At sa baro ito. Diba? Mula na igabang sa baro namin ko. Problem mo eh. Sa baro namin. Mapas na kami. Sabado, Pero April 1, makuha ka doktor ka manok. Treka. Tag 10-1, 10-1. At 10,000 yun. bisay ka trika. 33. Hoy! 33. Ikaw kanina. Visit din. Basta mother ba kita? Araton. Trika. Tabon siya doon sa Kada sa 10,000 Namimiss ko to eh. Namimiss ko to. Dito ka! Namimiss ko yun. Namimiss ko yun. Box! Okay ko, nagit ko mumuhin ko. Minarja na lang pero Mabuhay ng manok. Hindi maningin dayo. Kore pa rin, hindi na para magabre. Ano na? Wala, titiskingan ko magabre nga. Nada ako nito. Ano una ngayon yun? Maluloy. Ano una ngayon yun? Tricycle man kasi ang gamit yan. Sibur naman, kuha naman na niya. Doble zero, ano eh. Sanggar naman yan. Uy, nakabreak pa din, nakabreak pa nulay. Pura pa na kapag-kabreak ang ina. Igugutin eh, trigo zero. Maluloy. Dito na kita takin. Takin. Ako aktulo. Nag-story na kami kanina. Pulsa niya kinuha kandok na. Nag-story kami kanina. April 1. Ibig sabihin, may ginagawa na kasi siya. Ano kanyari na, Bog, siya na lang ang Domingo. Udas nila, nga tag 5 mila ni Dok. Ulutan talo. Nag-story kami kanina. Dapat tumap. Kami lang at tumap. Kami lang doon. Asat siya. Sige. Ginahabol ko derby. Gusto ko ano. Yakot ka. Kahit 10,100 ka na sa manok. Hira na lang pagpakondisyon na hidok na la. Magwaring sa Mapusta eh. Ginagawa niya. Oo na, kulang in line din eh. Kulang in line din eh. Mas mo pwede ito kandok. Dito pwede na dito 3 cup. So, dito 3 cup. Doktor na ulit bahala. Kaya mapusta man dami, timid pa si Diri. Derek, iya, may da naman niya puro lang. Kung pwede di ka na sa uli na May bola na, basta may. Para sa bayan, pambulang ka ng pare. Kaya kung mabuhay, sana at parang, Okay, tiya. I-channel po kayo eh. sana tira 25, di ba? Pero April 1, may Iba may mag-birthday kita. tatay, iba may imo, kasi derby man. Asya nga. Kailangan, ipaulas na lang ang First ko Derby, April 1, kita April 1. okay ni pare, magudas sa sugahin. Gandok mo nung kita niya gamitin. Tag 10,100 sa kada sa Kuha na. Alain mang kasi kat makukuha na ito. Kulang man. Basta, Hindi ako kulang nga. Kinikita ko dito. Sa pangalan ko na.
Hindi ako tatanggap na lang. Nagilang bugon. Sakto. Makita ka talaga. Sakto. Naman niya umawak niya. Yabo. Hindi lang bulo-bulo. Marunong ako Kaya taga. ma, tinada ka Bisan na. ako nagit mo ka. Ako pala nga. Ma, Bisan ko rin. Jupiter Kirol na. how many moons? Jupiter has Play kalabaw yan ha. Jupiter has 12. si Kapitan. Si Kapitan. Matindi pagit kalaban niya. Aram na bilis eh. Di yakit na mo problema kay marukit pa ka rin. Yung kalpi boy. Jupiter has Ito. Yung kalpi Pero boy. posible. Yan na, oy. Parang Kumapitan nga ni aram na Mademeo. atay nga yung kalpi boy. Magkanugtong. Oh God. Arab school. Yan ang pala. Nahibabaro na kasi kapitan eh. Kanana. Puri ka na. Kaya siyempre, magpanilaw ka ng padilis eh. Mas maurog pa din eh. Kaya panilaw at hindi kakalaban. Kung sukat ka na, Kung wala na kita. kung Time out kita. mali ka kung puputo sa ni Digat. Dirit na siya nga mali. Ay, listen. Upay naman siya. Dapat sugat. Time out na kita. Kaya takasuhan. Good. Barkada ko ita. basta San Roque, good. maong pa din eh. Time out lang na kita. Susugaran ko natin pa din. Di makit pampog. Di makit nga siya rin nga. You deserve Basta kunano tanong Susunatan ko kaya, punhangain talaga. Nabutos ko naman. kunano tanong na kalpi boy. Kaya, taga San Roque may pagkalaban. Di ka kinabaya ka. Kasi mayo. Siguraduhan mo ah. Babulik pa kaya ako nito. Anak niya ako dito. Kukuha ko pa eh. Si sekretol ko. Kailan Pero kuha damit ni Leslie. Kailan election December, di ba? Parang mali. October. Video pa mo ba? Baka ako rin may Casimiro. Ha? October. Barkada ni Casimiro. ikukumbay na ibigong Basta aton. May dahin niya YouTube. Para makakuha may mahiya. Dapat ako na niya pa. Madugang kita yan ha. Makakadus din niya. Next to the sun is Ini, YouTube. Magkakuha na tira ng Casimiro. Arat idol ni Casimiro. Pa din niya. the sun, star of our solar system. This is Hindi pa rin marason. Sige, namimiss na ikaw. planet in our solar Pag nakaturo ka dito sa Japan, nag-iinom na ang doon pandemiyo. Ay, pandemiyo, he. Pandemiyo. Venus. Ang hirap yun. Kahit pag-aaga, nag-iinap yun man, oh. Basta gihapon ako ni. Yeah. Sapatos gini pinaingat. Pero, alam niyo, next time, Tagpo na tayo man pampagiblatan sa batos. Sako ka lima katuig nga Di ba pilit nakatukat. ka takwa siya? Ang pinilit ka. Lima katuig nga nakatukat sa Japan. Pero ano lang ito eh. Ubus nga na tayo. Magkakadsun ko ito agad. Kulang na isang kay Mauloy. Pero lang kabulan na ginamit. Hindi ba? Mauloy na. 5 years. Pero, Pre, direto. adala ako sa importante ka po natin pula. Sugara kung bakit may napunida. Ha? Isang kaya. Oh God. Ay, Nawawala na ba? basta kung ano yung timpulang, sugara lang ba may napunida. May napunida natatago kayo. Yahin na yun ka magparang pero magkatimos kulit. Dito ako. Nalkampornet pa rin. Magamot lang Man, yun. Mauloy. Nanawad mo kami. Wala lang. Tingin tawag. Ayoko. Kasi magsarangkay. Sabi daw. Kilala ni Miko, ano yung Elon Musk? Ang sabat yan eh. Kasi na eh. Leslie. Yan ay pagkalaban. Natsukit ko Sana ko parang natin pa ikuha din niya, no? Leslie. Yan ay nakalaban. Sharing mag-resting nga. Tanggal na talaga yung pagkapatid. Adi. Ano may Ang kimarungan? wala na kuhugog permanente. Paano nagtagperet? Pilo good. Yeah, do you know is Maloy. Babar. Maramon pagkakuan. Ka. As ka gina namin tuminang ng mga apilo. what is Labot lang at pagkabarka natin hanang kabataan. Kilala talaga. Resting na kami. Kundi na yung mga numiyo. Malaban na iya. Maloy. Para sigurado.
O dyan eh. Nag-endorso na nga yan mga... Diba? Next Saturday, magpapalit kita. Magpapalit ko. Kunino yung taga-San Roque nga mga kandidato. Gibson, mahatag din sa amin. Yan ang mahatag. Lumubot ka nito. Ayaw nga! Dere, parang sigurado. Ibalit ka rin mo. Ibalit ka rin mo. Ang maturang ibalit ka rin. Erang mag-burbulos, ilimwin. Ito ba? Libi? Hihit ito ay. Bakit tumita kambot sa'yo? Hihit ito ay. Ayaw Wala nga kami nga! tarang mag-burbulos. Ito ay. Ayaw nga! Mga gusto ko eh. Sasabado buwas. Ano ba sunod-sunod? Dere kasi, para sigurado. Ada talaga tayo. Taka na yung naman. Chocolate. Mga kandidato. Kareng. Reklano ito. Datagan tayo ka. Patinodol. Oy, kanama si Mortokol. Ayaw nga! Pare-pare sabi. Dere, mamuloy. Para sigurado. Oy! Ino ba yun? Iba, nakamakabdi sa ano ito po. Marasay pa rin. Yo po. Japan. Marasay ito Japan. Bakit piramidi? Isa pa nga. Ano doon? Palitak naman ko ano. Kaya na. Pre! Robusta pa. Hoy! Robusta pa. Kaya tapay. Itakbara ko ang tsakal na po. Kaya tapay. Papakita. Ayaw na, tigil ka kumana, tigil ka na. Dirigat po. Iban, matang may kita. Di tala. Chocolate na rin noodles ha. Di ito sa tonlay. Chocolate din noodles. Dere, sa kahon. Damot ka. Ay, tanda. Mabait nga botelya nga iba. Kulang na. Chocolate na rin noodles. Takpa na po. Ano pa rin mo, noodles? Chocolate din noodles. Tatagan tayo ikaw. Paghalo ko mo. Ah, tapos. Tawad ka rin. Tawad ka rin. Noodles, flavor of chocolate. Ayos ka. Ayos ka din nino. Sana ka. Albarang. May na hot spicy kit din ito. At spicy with chocolate. Nakakato kita eh. Kadua. Tawa. Kirita. Dere, tayo siguro maubos yan ang adlaw, ano? Oh my God. May tigo. May tuguraw. Maubos tayo. Nagkapapadisan mo kita. Sakto ni Mr. Tira. Maubos tayo. Oy, Ra. Ikaw rin, chicks na huwag ka, sir. 3-5. May nakakita naman. Ano ka pala ulit? Apat ang buwan na. Ang sa bado pa. Nakahali. Oh. Nagtitita ko. Kasi nakatato kasi ah. Pwede nga rin, huwag pa ito. Baka niya, basta baka niya. Pero nasing may Robin. Ano ba ba? Mahalin mo. Kadarating ko guwapa. Kanina yan naatok ka. Kasi nusok na lang kami. Diba? Ayaw naman dati. Ito Mr. Ria. Yes, siya eh. Darating ko guwapa. Yung pano. Pero nasing ba? Robin na lang ang Doon. Di ba ba yung kakaya mo mali? Di ba katuloy? Bawa rin na. Kaya ako pipira hindi ko po. Hindi maulo na yan siya. Tawa. May restorya. Yawagin na mo yung takon. Ayaw ga? Mga rana. Araw-araw yun, di ba saan, ano? Guys! Kaya ni Gansi, kaya ni Joros ni Ay, Gansi. talaga pa rin sa banero. Bahala ka. Kaya ni Gansi. Pinatawag naman kami kanina. Eskulana kung kalusin. Oh, kung niyo anak ni manasul puro mo yung babae to po. Pero pag-polo ko. Buwas. Ninong mo. Kaya nagbigla nila. Yung maging dala sa There are so many areas. Buwas pagkatuloy. Yes, parang kaya ginagang ko yung pero kaya kahit. Kabit ni Ninong may atang na tiba. Paano na yun na natin yung Joros? This is Kaya, wala na sir. Ano ka naman, pamalit sa Ano pagka ko kanina eskulana, sir?
we call it solar. May iba man kung ito babae, Galaxy. upod-upod Not tuloy. our solar system. Mo, pa nga kung mag-usay, ang sino naman maestro. September 20. So nga, kung may oras na taga ng Wala pangalan pag magagas. Pag-inistorya dito. report. Oy, dito na yung abon. Pag-inistorya. Yan ang papainom. Iba talaga Ay, yun. na pala. Gas, may napuso niya. Pero di na tayo kumahilo pa naman. Panganita na ni Manolo Barong ko nga. Bukan Manolo Nag-inis ka siya Harbin. Dere naman. Natagang kuwag. Wala man duk dyan. Nakanto kanina. Anak ka ba yan? Nakuha na kayo ng manok tulo. Ano? 30,000 kada May naman naman ang entry. April 1. Uy, kami may dak kami. Tanay. Times bigger than Permit yung mga kahirapan na. Bayan din ito ito pa ako. Pwede ganito. Ininubutan kita ka na. Hindi ko lang pinagpamumas ko. Andiyan na malayo ito ang katulad. Katulog ka lang anak kang umaharap ng anak eh. Upat ko rin po eh. Kaya samantalang nag-iirit nung kinabay-bay. Pangina nga ng primero. Walang pisurinder mo. Tanda po ka na sa. Tanda po. Nakakapat na. Posible ko. Ba tayo nagkakaroon pag lumanamana kita. big. Bakit pa kita bye-bye? Ano yung inisyo na mga nagarap ito? Pag ininom lang yung puglador, Hindi may pasabot. hindi mo nasabot. Pula na. Tama din mag. Hoy, ka na po na naman sa amin, no? Kinimini. Diretso na. Natagatagin chicks. Sabado. Ay, na pag-inistorya. Ay, ato na. Kamu na lang, kamu na lang. Kaya like parang yan, Mercury, Venus, Earth, Mars. May mga kuhan. Panilulunod. Kasoki. May kuwan, quality. Bisa pa Derek quality basta may kuho. Yung tight. Diesel lang yung tight. Bakit? Ginapit damo. Basta bisit ano, ito kasi nga. Pipit, pero magkari yung diri. Eh, kunet balay. This look like a Pag-ooperan ko. as our earth. Look like. Mga 30,000. Mabuto. Pag-ooperan tight. Mabuto. Kaya ko pa itang tagli. May ito niya edad. Mabuto. Tayo naman tama. Talaga. Anakan na lang yan ang pag-abot ko takloban. Walang medisina. May da. Isa na lang ako. Ano tayo tagis? Ay, akot balay pagbalik ko. Pagbalikin na ka. Talaga. Ayaw ko yan. Opera ko na. Kumita ka na. No? Magi ka na po ah. Orang kamala dahil mga... Martes. Martes sino? Katagtag. Effective. Una na tinitira ni Boss Jack Lopez. Ibang marakan ro, busura. Ayaw. Ikaw ganit si Bintut. Jack Lopez. 72 ah. 73 ka. Ninong. Ninong. Kilala na ni Jack Lopez, di ba? Kilala na ni Jack Lopez, di ba? Una na tinagtuwa rin Jack Lopez yan. Nagkasita. Kadi may inandam. Kuya dyan, Jack about the planet. How should I? Kaya Jack Lopez, Derek mawawara ha. Derek mawawara yung Jack Lopez ha. Ako kuhan. Kuhan man naganda. Tatagan tayo kanino. Pumatay. Isang ulit ka. Ay, birthday na. Ini boy. Ay pa hindi boy. Ayan. Oy. This one. What do you call Marulin langan. this one? Ses. Yata kami boy.
It's coming. That's one, that one. Dagmitan ni boy, dagmitan ni. Yadin, pulutan niya di abot. No, that's Abot not na lang di. rocket. If it enters So, pwede ka Roslyn, time. it is called rocket. But when it is in our outer space, Aray ko. it is Oh, ito, called ito, asteroids. Yatay, It will break it. Squadron. Asteroids. Siya na nga. Magkano mo? Tatlo ba? Yeah. Dental. Tagayan na, ipaksit ka. Istuwi ka. Balik ang gala. In matema. Ano? Lunes sa What now? What Bayaw. now? What now? Kan What do you bare. think? Bare What do you alegre. think? What do you think? Bayaw pa. Yes, of course. They were father around. Bayaw quit ni bare. Then, Bari, anda, driver. then, Tagang Greenland? Agrelan. Nagtug to. Kuya ko. Uyap la. Ay, masyawa na kung bayaw nga ra. matay. Pwede may tugsi kang bari man. Kuanan, kuan. Kamang kasunoy la. About the Kaya damage, diretso ni Oh, bari ka. Bari nga, driver. Pwede agrelan. Padaan bugto. Padaan. Oo. Magupit man o. Kung kasunoy la. Pero magpay. Champion namin siya ng tukak. Bari. Magkano mo kamay padaan? Eh, kuwan pa rin. Din. Maniinis. Gatabi sa mga mga. Siguro niya ipipinampulang. Tag 10 months pala. Maniinis Takluban, na. magiwang ka mo. Bagiwan after. Darat ka biyahe. Pakyaw gatin mga ban. Moto. Ha? Motor la. Galaxy ako ano yun. Pwede ako mapun. Boss, yan to ka mo takloban. Ay, nay. Pumotor ka na. Ah. Ano ka tigit pwede. Hiya, magkano may ka? Kung may ban. Magbaban giyong-giyon siya. Science. Siya na nga. Do you know that? Kiipis nga ko, ah. Alright, fine. Sinatrabaho pa mga pag-drive. Bisa na akademiha. Hindi mo yung Burong pinalit. 14. Ano atan bindraiban? Burong 14. Murang transport. Ha? Patay. Eh, may pinalit na bago? Pato. Ha? Pinaram ko lang ang pato. Hindi aram. Ano pa to? Eh, marami. Pato. George! George! Imo na yun eh. Ikaw po din niya, kuya yung buwas, kay bahan lang mahibaan biyahe. May dagihap. Awain. Motor ang motor. Ha? Ang gagamitan nga motor. Kasing kuya in dan. Ayaw ka. Imo ko lang pili mo. Ipapapod ko nga ni kuya. Wala, kikirang ko na tato nga. Nanahiwi na nga. Nadi Ano ka? kuya. Sasakyan ka? Babalik ko yung talo. Kaya mayroon ka. Babalik ko yung talo. Tsura na Lendan. Wala yung bado. Karag na magbado. Tatakan tayo yung bado. Wagoy! Ay, di may nakabado din may dado. Di, tatakan ko eh. Ayaw, gate. Wait, question. Di, pagbado. Kawatan tayo. Ayaw, ayaw, di mabado. Wait. Tayo ka. Correct naman siya din. What's that? Sige, question. Sige. Ito. Pangingi na ano, kadagat ka naman sa focus na siguro yung laog. Tapos, ano na ito ganina na naan. Igagawas dito mo na, napala na puro na. Anong brother? Pakadala. Oy, bahay kayo di baroy pagbuto. Oy, miho. Yung Magtama magtama. takwanda ka, may takwanda. Bago ito siya. Takwanda. Ito na. Yeah, daga bogs. Uy, napano lang ikaw. Oy, uy, ikaw pa ikaw. Tulur. It's not a rocket. Uy, Oy, Ba, Pogs. mahal yan. tingnan din. May Bogs, babali yung coin. Pagod. No, Ayaw, it's not a rocket. Din, question. Hey, babali yung Japan. Dan, babali yung kumperle. Ayaw na. Akin sana tigso sa Los Buas, pero Linuwas mo yun. doon namin. Believe mo na Linuwas ka eh. Ikaw pwede nakauna rin pala po. Kangina pa pagkukuha ko. ha? Basta kitak mekaniko ha, pag magtayo kang shop. Ambot ka na. Mawala ka ni Baro. Pag anong problema, pag maso yung problema,
Pagmasok ko doon. Stone net, stone ring ko no. Stone ring. Pag napalit motor, ano problema? Problem. Carburetor ka napalit. Posible naman spark plug. Carburetor spark plug. Otodit ko ang kuryente. Carburetor. Sa kita tawak kaya. Kumbaga ko electricity ka. Dere magkot ka. Dere magkot ka. Carburetor din ah. Dere magkot ka ba do? Ano yan? Mga yan. Okay lang. Okay lang. Mahal ito nga ba do pagtrabaho ko eh. Balyong ko. Balyong ko. Ay, taray ng balyong. Berlin natin set mas kilala. Makakadiscount ka pa at mablis. Papalit. Libre ka pa eh. Basta ako yung araw yung gagamitin. Hindi pa ko iba niya. Ano pa eh? Ano yun na pa? T-shirt pa. Nagan ka pa. Ganda ka rin. Iyo. Alay sulod siya da. Tanggalan lahat ng badok. Tanggalan. Sunod siya niya. Ilon. Kuhay, maroon siya tunga. Ayaw siya hataga kaya ako eh. Dito talaga. Dire, ilon para kuhan, opit kuhan. Lubsa na rin. Kaya ginaroon na, mawawara siya. Ayaw siya hataga. Ito nga badok. Ayaw. Di ko na. Bangin yung ihatag ka rin sa Johnny. Kay Ay, pagtitilagay yung dyan eh. ayaw ihatag ka rin sa Johnny ah. Kala pag inuwan to. Wala, grupo. Tegi sakto. Ay, gala. Sakto yan naman yun eh. Mga din eh. Ano eh. Ha? Ay, gad. Waray, may dapat sunod. May dapat Ay, sunod. mga kalapatin. Wala yung sunod. Basta pagbalik ko, may ng kalo. Sinilas. Tapos sigarilyo ayaw nga. Tabako. Kasi may Papalit ka kayong bib, karag ng bib. Kalo, tatangan na Papalit ka tatangan na natin Gila na. ayaw, bib na la, bib. Ayaw hit nga, tabako. Ilan eh. Bib na la, bib. Hit nga, masing ka lang. Dan. Kalo, baliw ka mo dyan, baliw ka di. Yan ito. Bare, kabala kita. Ha? Binaliwan yung dalan. Kailangan na rin. Matarong tagam. Itse na ihatag itim kan isa Johnny. Balyong ko na rin pugot. Pinoy. Tinugog ko eh. Ayaw ihatag yung sa Johnny ah. Oh, sigarilyo taki maamal niyo po dito. Saka. Ano? Ano nga sigar? Jackpot? Yan na na, papalitak yan. Babal yun eh. Kakapal. Ano? Kinani, Tabako. Boy. Kinani, sir. Ano kami na nurse ni Kuhan? Kinani, sir. Sinabad na. Ano ba ko na? Naluloy nga na kaya. Iniba naman yun. Kinani, sir. Mapaingalit nga. Kaya nga pinainom ko hiya, di ba? George! Para. George, ang lalainom. Kasi may training ko ulit siya. Kasi Kung pa kita. dyan ako kung pwede ni Okay pa naman kasi dito. Kaya kung magkatayo ko yung shop, gusto ko yung Basta, kung ano siya. pag makakasira ko na yung permit. Ano kaya dyan? Mag-isira kita permit. Kung nato ka Japan, matatawagan tayo. Magdedegosyo kita yung shop. Hindi kahit mag-open motor. Di lang nagsisigurado ng babae. Ayaw ko kahit. Papalit yung computer. Ay, naman yung computer. Itapit talaga po kayo dito ng kuya ng term nga ayaw gahit. Ay, ka para. Di nga Tapod na kit ka masugay ayaw gahit. Tapod na Para may yun eh. Hindi ba't masugay? Kade! Bisan nila siya. Maaram yun eh. Pero yan. Kasi ayaw, pero tistingan ta. Madali. Madali. Ano kaya dyan? Magta-type sa shop.
Magka-technical shop. Ano? May daparin mo, Brendan. May daparin mo. Wala nga, nagbabara sila. Masari na iyak at pag sinabaw dito. Ano ba? Kada mo hanabili ba dito? Ikaw nakakadali. Tapos na dili ni manadali. Wala ni nga, nag-iilong pa yung kanak. Kaya din. Ninumduman ito. Basta mapriyanin. Yung tatangit na kayong babae kada gabi. Nanunduman. Kaya wait, marunong kayo kalimutan. Wala mo lang Danay ka na dali. Krami ra ni. Nasa rin ako. Krami na lang. Galit Yan yung trainer kayo. Dali kang Trainer ka kayo ni Mang. Dali ka lang. Ikaw na. Bago pa di ba? Wala gilin pa daw. Magkumin niya. Pinawara ko ganyan. Ano kayo ano no? Sigarin naman. Imperative na. Ating sundo. Hindi mag-etira. Nawara na. Tagwang 5 beses. Panawag mo na katulog. Wala kayo nagbulan. Itandili ba? Tagwang 5 beses. Ay pagsisinigarilyo ng tabako. Kasi talagang ginawa. Hindi siya nagpapalit para kanulo. Pepe. Magkakaano kayo papel? Hindi kaya hindi ka mahalin lukboy. Ang dahon. Tahanim. Mamamatay. 30 minutes wala pa rin. Ay, okay. Bigat. Pagtrabaho 30 minutos ka pala. Bulong ka talaga. Purit. Pagpay. Yung wala pa nga niya papaso na pinupurukan. Hindi, ikaw ipagkuhan siya. Pagtigdang siya. Pater. Timing ko kung pa timing. Bigat kay binubuinas ka ba? Siyempre, di ba? Pag silid din. Budas kang may banat lang nag-premiere nga po por kada. 500 daw. Nakakasunod na kang pareho. Pareho. Sige na rin ka pareho. Ano, ikaw na lang. Nakontra ka na. Nakontra ka na. Asa di na kita eh. Bali meron pa po kayo sa bribigan. Dua ka pusta. 5 daw. Dos daw. 4. Tira pala ka resultada. Kasi ka makumpay. Libre kagahan ko. Kaya din. Tagtubit nga wala. Palit ka. Hinananak ka lang, di ba? Ayaw ka pag hinananak, di ba? Wala ka hit pagkinahan. Ito lang ang pagsigida. Wala kang hit pagkinahan. Tapos sigarilyo ka. Ayaw pag hinananak, di ba? Ano ka na ano? Box! City Milanak daw. Box! May kinakandakan. Ayaw pag ginanatin kinakandakan. Ang kanda. Anak Ang kulit na kinakadlap ka na Yan si Kinpay. Pero to si kayo na to si kayo. Gusto magdaon kayo. Kaya sinuntin siya na. Perdi na. Tinok to ka ni Katolo. Hindi ang kulit na kinakadlap. Ang kasi kung nagdag ko. Kaya na siya. Siya pala naman. Hiya ba nag-winning position? Hey, man, kalgihin mo kahit. Punta na daw tidak. Hindi mo nyo tinig. Ayaw, Kaya ko. nultan ka. Diyak maram ba? Makusig wara niyo. Angkel, angkel. Tinong ba na lang pag sinapul. Angkel na kit, di ba? Kuhan mo sa bigay. Naman loogal ko nila. Tay. Pero dito. Kalau gahig. Kuha na lang pagtakaw. Tipit-tipit na lang. Kasi kung manay patas. Basta, Pero kung pinatas talaga ti uli ako. ito mo na na. Ayaw, di. Bisili ng tanap. Ayaw, pag pinap naman, di ba? 5 na naman. Budas na ako. Ano ba ito pinilala? Basta na pwesto ko. Tuwan. Ano ito na? 500 na kakarauta. Big drive man.
Anak na butangan. Naubihan na makampagbobo. Hindi na may tao. Para manupon. Ano ba ito? Ito mo na ano? Ano ka ito? Rawad makapagpuan. Wala may maubi. Ito pinangalawang. Kung nakakanto, nakakalaylo. Eh, siyempre. Jadi ka Okay, tapoy, nakakalaylo. 2,000 pala. Nakakalaylo. Pwede ako makapagpuan. Kita ko waray. Ito capital mo luloy. Diri ka na tumapo nuloy. Mo luloy ka. Ano man? Brendan, oh yan na, okay ka na. Wala na dito na nangyayba. Ayaw ngayon, hindi na nangyayba. Ito na natin kalugarin nun. Kung paano ka kikita, paano ka makapresidente. Ako na-advance ka. Na-advance ka rin mo. Sakto mo na nakatag. Kantong Kaya pa rin din. Okay na nga rin, tinagal na Garik naman. Quality estimate. Kung mabaho. Kanang motor. Insuwin. Kino po kini mga Kaya ka naman. Nabilya. Wala rin manok na. Pika-pika. anak may nga niyo mga kaya na hag. Ibig sabihin, Pero Brendan, na, nanatag mo tira kung sila sa katapusan mo. Doon, ang kalausip. Teach me how Kaya to. ay ganun ka sigurado ako na makakaupay haim. Ayaw hit pag ginananit, di makakaupay haim. Kontra, kung wala. Kuri pa rin sa iyo siya. Ano? Wala po sila kung tag-300 ng 400. Wait. Ikaw na ba, haim? Ngayon lo nabuhi ka nga. Hindi na mo blang. Ano yan? Hindi na kita kakarapilo eh. Hindi ko na kinakaw. Kaya pagkaroon sa kata. Oh. Di na nga ikaw na pagkaroon sa kita. 33,000. Gerwin, lugod kang ina. 33,000 Ano kasi kung ano yung labay. Hindi na pa yun. ano, Pero di naman ayaw ng 10,000. Dog dyan. Kiranin palit. Yung Mr. Bin. Hinihin may kaubos. Ipaning. Dali rin kaya, wait. Ano kaya? Sinasangkot ka? Kapitan ka? Napalulay ngayon. Yawa. Ano pa rin? Paubos sa kapangalan ko. Yung unang kinawakan, higap pa. Ah, tol. Okay la. Boss, okay pa. Dari kasi. Tidak may pa rin mo. Hinihin mo rin mo. Lakat pala pala may pipit kumatay to. Boss, kakanalay. Din. Karanta na. Din. May motor lang ko nini. Hindi boy. Ate. Tibihir ko ah. Alas 4. Oy. Makanta ko yun. Yes, that's one the black hole. Ate, mamamay na tagihat. Astronomer. Kuya. Kaya ang test diha may natag. Condolences. Alam mo yung kaburehit. Buyag si daan. Pilipino. Ayak ko. Ayak ko kuya.
Bako na lang. Oy, hindi ko alas. Masaling mali. Pwede ka kayo diri kayo. Didik ka na naman. Oh my God! Nanay ka. Oh my God! Oh my God! Wala ka duha ka. Okay na ito. Naman ikaw lang nga ni Doa. Yung kapat naman. Ito Wala na ba? ka kay... Wala ko itong gusto ko eh. Magyaya mo siya. Basta wala mo practice ka siya. Hindi nga rin ang briya na ano. Maniwo, maniwo. Wala yun na time out na nga ni Gamo. Okay, Manuli, na time out. Hindi ko mo ilan yan. Nakunwara ko lang yun, kaya ito Japan. Kanina agaw na lang ka The black only says it's last all the way. Parang mo practice. Importante na garapan kita. Wala yung pumusik na natin. Wala ka nagdaram. Pirad nga ni Kuan. Di ba kuryong kululoy? Ano man, maluloy, titahan. Kung kulit nga ni Ikat pag-irig naman, kikinuha ng Sunod na Sabado, pundador na lang. English Islam. Yan ay Pogs. Di ba yung mga kunira? Mapatak sa sabon. Okay ka? Oh, tuba. Basta dito, tuba ito. May butsoy. Okay, madalit pundador. Mapatak sa pundador, pas diba? Pero, visit ano? Halas. Ano meron lang? Yaw, pinamapalit na. Pagkabutit to. Marihoy na. Sino yung mga dito yung mga... Dalit ka namin. Nagsisira na rin lang yung bubok ko. Uruli na lang kami. Ang tapos butsoy nga. Yung bugi naman. Sige, kung ano yung dito. Pinatong niya siya. Kuya, Kandidato Kuya. lang daw eh. Kabisitin natin. sunod na Sabado. Dire na Sabado ah. Sunod na Puro Sabado. pa niya nga. Isda. Mag-irig Yan ko yung kita daw mapalit. dito. Sige, basta. Sana. Kaya ang pila. He started Makinig, about the alam black mo, tol, Gihay kami. Nabo. Nabako. diba? Kapag din mo, ito yung wala. Pati nga. Wala ka di karami nga. Mabapot ka ito lang. Bodyguard. No, it's not a black Alam ko na eh. It's not one. Ngapo. Yes, makapatit ka. Pila pa yung Kasi makarasi. takit ko. Pati nga bakuan ngayon. Hepsa nga ngayon. Nag-resign niya kay Parametula. Resign. Nag-leave. Nag-leave, nag-resign. Kay Parametula. Correct na yan. Sundan na kaya. Hindi na po balakit niya. Sabi ko nun floating cottage. Bayad pati si Parisupi. Bayan din pa yan. House 3. House. Ginaklit. Ito na kanto na kita. Kaya ko rin bahala. Pero madalagit niya pagkubra. Ganun ko naman ito kubra. Warang ko. Puro na sa akin. Yakit makontak ka rin. Yan na nga sa Sabado. Sunod. Palit tagpira. Nagwanan ko nga eh. Hoy, Tas ka. iranigit ko an. Iranigit ko. Papakitan ko. Nagpira sa kaka. Hey, kada nga kapot-kapot ka na niya nalit yung budget. Papakitan ko. Jadi. Wah, agawan ka na. Kanya ka mapaldo ni. Magkilagit na mag-winar dyan, boss. Maguro. Tangay. Iba lang ito budget at pagbulang. Para na This is the one called Sun. Papalit na yung dos tapos. Do you know it? Basta ako Ayaw na masok introduce. Do you know it? Wala na na yun. What? Mawalin ka ba? It's for Papa. Kasi alas 4 pakwas eh. Pwede pa rin. Yung Papa is drunk, you can sleep in our Eh, takiri. Owner. Hindi na. It's never Papa. Oy! Iwe! Iwe! Ilan na yan? Oy! Ilan niya? May nakumanda ko man. Oy! Ay, kung marumi, huwag. Kami, ano na pre, ano eh. Yung ka, pwede ako mag-duty. Kung napuwas. Mas maybe. No, really? Diri tagi ko dito. Makaduha ng malaki. Dua na niya, dua. Ga! Sa pala. Ibaksin niya siya. Siya po rin na pre, na. Dapat tuluan, tulo. Ano? Ibaksin niya siya na. Wara. Nabaliw ko rin. Tuloy, binabaliw. Pagpike.
Ang baliw niya. Bigutiin na malit, malo. Gusto nga ni busog ko. Sorry ah. Nakatapo na. Asa babalik ang Pero mo. Mamiyaw Isa ng na suga. isa. Yung pundador mo lang kinino. Asa na. Sunod na lang, May tanggoy. mapad kita pundador. Ayaw na. Ayaw na. Ayaw ko nagpapalit. Amaloy. Hindi mo. Ano na? Ayaw ko nagpapalit. Ay, okay. Pero iyak. Parang tayo lumul. Kung taba naman. Yan. Okay lang yun mo. Parang ito kayo na tabisin na Uy. ano. Di nakakakot. Pagdara ka ng kawit, ibari. Pagdara na pa yung garami. Mag-ahit na lang. Kawil. Kawil eh, magdara. Para din mo rin kamakasto. Parang indan Ay, ito. nalaki sa nga. Mag-ihay mo lang. Mag-ihay mo pa rin. Ano? Mag-ihay mo lang yung kawin. Saan na ko? Saan mo tayo? Orlano, maglilibak. Ahit na lang kita. Sabado. Sunod Sabado. Sorry sa ano? Ganda sa pado, sunod sa pado. Ano ka pizza? Hindi malili mo account mo. Ahit na lang. 18 pa rin. Sige, maglilibak kayo. O, 18 ah. Siguraduhin mo ah. Para maka-join na ba? 18 ah, 18. Go, sige. Isotso. It nga. Kirita din nila. Ma-join na mapa-join. Masaya yun, masaya. Eh, malibak, malibak. Kapalit yung kita. Bugo sila but niya. Magdadala kita eh. Live tapos ikaw ni Casimiro. At barkada ka na. Magdadala kita eh. Magdadala Ay, kita eh. Boseng. May pangamilan dito. Boseng. Bawas milan. Tugot-trupan ko. Ano yung multi? Kamot. Iba yung tinagihan. Pero may pangamilan dito. Hindi mo rin nga dumadok kita. Ha? Pag-Gretchen. Saan? Mas maubos. Di ba yung magpagdating? Mercury. Planet. Orang hindi naman nakaka-abrit ka. Hi. Kumusta ka na, Joe Pai? Ano ba yan? Kumusta ka na kung Joe Pai? Wala pang latin. Iba talaga. Nagtak amo nga, babaero. Nasa pawat. 32B. Exo. Di ako nito planet. Baliw kita. Bakit? Kit 32B. Mahampang laki. Diri mo na yun. May dapa ba? Pag-aad man ito. Mahampang laki. Di ko pa na ito. Sun. Wala yung mga wala yung Kinuha lang, tagpipinan. Ayaw ko na. 1 minute kan, di ba? Marcos. Ba, marap na. Marcos. Eh, ano marunong? pwede ba ito? Tira makinan to. Biyay pa ko eh. Di kagawa daw kita anak. Di ba? Kagawa din. Badula Tuwan lang ito. punto. Balo. Sige. Tabalo. Ano pa yung butso? Ay, siya ka. Kawan naman. Asya nga, diri ano kaya. Mapabaya na niya. Bunggar. Yes. Budlis, magsumba kita. Oh, date. Sabado. Sunod. Di yan ang sabado ah. Total lang susumba. Sabado na lang. Ako magpapalit yun na kita. Dito. Dito baboy siya. Talaga ako ni 8,000. Yeah, you are Panulay ka na ako na Review pa kay ka para magkaurosa. What daw? May tapahitik, humit ito. Oh, parang gutin lang. Buti ka Buti lang, kasi Romel. Diesel na tag-diesel na luto. Aw. Kada ako na eh. 5 mil, 4 mil. Yan ang teacher na katro. Tatupay na ganda na 3 minutes pasok. Kaya lang kita pag merit no, buti na lang kita. Mag-iinom lang kita. Ere! Bisa na naman ito rin. Litsun. Di ba nga rin ko rin litsun niya mga Robert Melanson ni ba malo? wala ko nga takpas sa dikit mo. Ito chumil. Ay, magpinatay. injection Kit 22B. Ala! Sige, basta. Subata ko, sige. Sugba. Makumkum na ka. Ito panulay. Ay, magpinanudlo. Trabaho ay. Ang mga tao. Oo! Ang mga tao. Kaya po na ngayon ba? Eh, ninong ko it, ninong ninong. Estak ninong nga matibay. This is phenomenal. Ninong luloy.
Ano? Matibay, matibay. Ako balat uring na ako. Aram din, What do you call that din one? naninibago. Lahat na lang nagda-dialysis. Kasaruwit na kay kasaruwit. Lahat nagda-dialysis. Siriya ka ko si Siriya. Nagdit mo pa pa Lahat si Siriya. nagda-dialysis. Boy. Boy, Ganda rin kita sa ka. asawa ni Ay, dire dialysis. Dirit nga sa kasilo pa siya Asawa kuha ni ni suka niya doon. tatay. Lamay lang. Ano plus dialysis. Nagtriyan balit pa din. Yan ah. Charon na ano. Anong panlamay. Ibang pipe. Lupod ko ka naman dyan eh. Para ano ba yung tricycle? Uy! Kaya nga pag ako, Maluloy, pag ako mag-dialysis, Kaya kung gani, magpapakamatay na lang. itak medisina, pagkalaw mo. Bulan ta, bulan. Grabe, tagsinuto mo. Hindi na gani. Nakasawa. Ang adi natin yan. Uloy! Kaya pag ininom. You can sleep in my... We have an aircon. We have an Pensier na. camera with... Bakit si Manuwinin? Tatagar. Espada. Espada, kampiyon ng dugo. Bakit niya tatagar? Ang panday. Kamano yun? Paret was. Kung ano ito sir. Din para. What? Domestic house. Iniinom ko mga pagdaw sa Nagkikinita ka din yun, wala kisisay. Wala kinikita yung Manuloy. Kaya mayo. Wala din ako. Hindi na lang, hindi rin nila, no? Ang marami, dami nito. Kamaritis sa Pero yun na, mother pick kita. Naliw ko yan, naliw. Saan? Mother pick kita. Kinilit siya eh. Ingangaran ko ha, ano, kadok 3 cups. 33,000. Pogs, hindi na nga. Di ba siya ito? Pogs, Ano? buinas. Pogs ng laloy. Pogs na lang, pogs. Buinas. 33K. Dito ako, dito ako. San 1K, Luis. 1K. Pogs man lang, dapat. 2,100 Ang baht. mahuging. Natin, tikit pogs sa pasad lang. Ano lang natin? Para nga pa, Try maghimalit natin pa. tayo. Iba Hindi naman naman ang entry. Kanuril. Oo, sige. Magdidente kita. Ayaw na. Kiritek Gangan kita. igmatch it in. Ayaw. Si signal light ko. Si signal light. Makuha na ako naman labis na lahat ng 500. May kirita din din. Kasi, Ay, yan ang Domingo po, si Mano, di Bulang. dire, Ano na kwenta ko sa ayun ang Domingo, wariak din eh. At ako. Yung karayag din po ko sa Tiyan Mano. Kuha na lang, 1,000. Para kurang. Ba talaga English speaking? Slip na, slip. Oh, Ako lang yung Mano yan. slip na. Karayag din sa pabay po. Eh, 20 na ko na yan na perdi. Ano ni? Ang giya. Kinikigla ko ng giya eh. Dali yung paglalakalaban. Hindi mano. 20 na niya man ako na. Pero binalas na yan. Binalas na yan, ani. Daog. Duha na kabisis daog. Yan na, mati bulang na kaya. What? Oh, you know. You know. What's your friend? About the back home? Kasi April 1, mother pa kita. There's no one. Kirita. Magdala kita. Ato maki. Ah. Eh, paring. Humog yun ang mga daan. April 1. April 1. Nagsarang na kandok, tulong ang manok. Yung kung ano yung nabay ng tawawan. There's the back home. Kita nga doon. Never naman. Palag ka ng barbecue. Hindi na ko na yun sa. Hindi na. Ba? Nakirinig ko yun dyan. Hatid mo pare. Tapos tilala. Dere, Ano sa kanya po? Wala mga kilala. King ka. Hindi na puro kumali dito.
Ito, ulo pare. Ulo nagbaktas na ulit yung ulo. Ganun yung estudyante, pagkat-break. Malawalay niya bata. Ate, ito palitan. May net. Wait, tissue over there. Tol, ano na? Mabiyagad bukas. Mabiyagad sa tubuas ang kapro. Kaya pa yun, namin yung buson. Kaya pa yun. Hoy. Nag-iisip na itak, uncle. Nag-iisip itak, uncle. Uncle, okay lang. Wala ko rin labot. Mabiyagad ka bukas. Drive bukas. Ano ba? What's that, baby? Bubuli ka ng kripere. Kung legal, okay lang. Ano ba? Ano ba ang meron? Ha? Okay na itak na bubutang. Okay. Okay. Kaya pa rin, baliw kita sa trilo, wala ka rin. Yung tatak rilo, may nag-number na alam mo na. Ano pa rin? Hindi palit. Kaya okay. Kripere. Sa ito nga rin ako, sininlight. Pero nga doon ito, oras. Hindi ka na, nilipang lang ko ito. Nangawan. Dati nga sa rilo, siya mait. Lipang lang ito ako. Anong memory yan eh. Nakikita. Pahirap ng pahirap. Yako. Gusto. Paring, Wala na nga ni, oh, ay na ito. Saan, ay na kami din. Wala na, papauli. Kaya di mauli. Ilip po may pare, pag-hygiene niya. Kami, siguro ni. Sabi ay. Maganda mo ay ka. Hoy! Kasi kung Yan, di ka pa din. Diyan, jack, t-shirt, wala yung pwede naman, busag. Dinibakin ka nila. Hoy, bato. Kanilo pa nagpanak. May kala. Kani kuya. Kasi ayun sinuluto ko matagom ko no. Mapasok na matagom. Kasi boy. Ay, bawa po ito yung kasi boy. iso niya lagi. Ma. patay! Ma-hold up ka rin biyahe. Lugit kina po. Totoo. Bukod-bukuron. Ngani mo ni. Ibalik at balik. Makoko ang kaluguhit. May 30,000 balon May papaygit. Kung may reputage. Pagkakain ko nga yung tent. Parang kumamaritas ko na yung tra. Babayit tira. Nabot ko rin. Sino yun eh? Sino si Plantig na galaisip? Ay, wala tayo. Nakainom na may. Sinulog, di naman galong. Boya. Iya ba? Wala nga. Ano rin? Why? Palitan ito di ginuhulog. Nawara ko rin. Pare. Pinagbawi ni Duro sa nakagaling. Pulis daw maan. Kada mo ito mga pulis. Ay, na kami tinaghiman uli. Nagsinis rin nga iyo. Nagpipinan yung sawa ko. Hindi na saan, nagsinusugod ka. Ay, naman yung masasaw. Ay, nagsugod. Makikaki na itong urong. Mere ato yung nakikitir. Kapitulyo. Iyan na. Basta yung mga pulis, Tapos natawagan sa kabuas. Hoy, kuya.
ang kinadinig kaya warahag. Magkikita ka. Oy, sis! Oy! Sis, tilakat ba ba? Kaya lang yung bracelet. Ibutang na diya. Tilakat ka man. Gawin ka, Pogs. Gawin ka. Eh, di ka pag sa akin na kayo. Ito, okay na to. Idala ka po. Ano yung dinuda na? Kasi, Hoy, thank you. Okay, ano? Ate, ilalagay mo ito. Apa ni? Sigurado. Ano ba? Ay, sunod ko Sabado, ha? Sunod ko Sabado. Ano ba meron? Ba't nag-uwi na? banda mo talaga. Meron na, Ben? Hold ka tayo ka, Cruz eh. Kilala ko yung sarap yan. Puti, di ba? Puti na Ford. Puti. Black. Oy, sige kayo. Magkakaroon mo kita Facebook kasi nila kita mabel. Ito mit nga mayada bali. Bolsa kita Ford. Hindi na lang kita panula ana ni. Bolsa kita. Marami pa ni ba? Dara ko eh. Ako ang kagamit eh. Dudula kami talaga. Papareho kita. Ato ba na Pero yan di pa yung priya, hindi pa. mayaman ha? Binigay. Oh, pinahuli ka na. Ano ako? Insan, Mahuli na? Nakapultang ka po. Oo. Nakapultang ka na. Oo. hindi na. Nakluman at anong kankuyan na helmet. Pwede mo din. Kaya rin ako po rin. Oy, kuya, ito pintas kaya wala. Yo, nakakambak ko lang Ah, ngayon. Kuya, Sorry, bakit? Yo! hindi nila Ina? kaya pagkarot sit ngayon. Eh, Tubaran sit ka. ngayon, tinagkakapahaw. 1-0-0. Walang pero baray dan. Depende yan yung previews. Tinagkakapahaw, koy. Kung yung previews 99, iba minus 99 minus 100. Sobrang dati. Maharapit ko yan. Yawa. Maharapit ko kuya. Wala. Depende kung correct. Di permanente trade kada bulan. Kinikita ko Kaya na na. ano ba? 12. Kaya mga point. Kuitas ka. May mga point. Mga Queens, nandito na. Ano? Ang sigarilyo, ano ba? Hindi ako maharap kung gaano kalakas kita sa dyan. Pero, sa kanila lang. Wala na ba sigarilyo? Ano Malboro rin? Hindi. Kaya parang ko na balitin. Taga-Japan. Pogs. Kay Tekang Hadjapan. Parang na taga-Japan ito. Kaya na pa nakasulot na naman yung Kulay daw yun. Kulay. Gili-gili, Dinalak pakala tayo. yan na. Kaya na, darating ito, nakagili-gili. Kasi makadakap ka. Ayaw nung, ayaw nung kanay na po. Kasi sa Berengit Pedea, ayan Ito ang tracking device. Yan, ano yung kuya mo. Kasi na yung Tagapagmana. Wala nga ayaw eh, kuya pag kinuwan. Pogs, nagili-gili ka, mga gasiyahin ah. Papakyungkol kita ka Pedea, ngayawa ko mo ha. Tracking device din ah. Eh, di ka mo, eh, di mga Pedea ka mo. Os pakiunas na. Papakyungkol, putang ina, bayaran niya yung taksahod. Pogs. Kadadlaw. Pogs, Ayaw ko na kayo di. Waran ni sa Kaya kalaban ka na dyan ha. Hoy! Huwag ka ganyan. Ah, putang ina po. Ito lang masasabi ko, pag Malakas ka. ako hinuli ni Ra, lahat ng pulis dyan na nakilala ko na nakajamming ko, Ipatong niya na kayo ng patay bukol. sila. Sama-sama lahat. Hoy! wala Wala daw. Na! Ipatong niya na kayo ng bukol. wala na ba Malboro? Wala na ba? Wala. Wala na ba paralit? Mapalit ka. Pwede pa. Tagperet, Malboro. Dintanggal naman yung ang ligas nila. Ayun na. Nadi ka ganun pag inuguto. Hindi, hambog. Ano lang, quarter line. Nakikita na Kanan nila line Sel! matlaw. Mag-champion nga kami trikak tripli. Tatuit niya nagbabakbak. Papagupal siguro. Kanan nila line matlaw ang kinubra. Indra natawa na. Lagi na naigom. Itakot ka ng buwas. Kanang buwas. Mamadakot pa yun. Natawa na lang Kuya Indan. Totoo eh. Totoo eh. Ibalit inang gad eh. Ibalit. Dere, totoo eh.
Ginamit ang kwarta, 6 million. Wala ko na tinatala. Jason, Tinawin niya. Jason, pabay Uy. Ayun itong kinuha. Di ba ang kanta ka mga dua? Pwede ko yung basa po yun. Penalty at 5 million na tayo. Pare, pero tayo. Ano sa iyo? Ginamit ang kwarta. 1 million. Kawain. Hindi, pares para min. 1 million na sa poy. Nung dubak ngayawa. Kuwang parang TMX. Folks, paglistahan ko may din sila lo, makakaikinig ka. Padulong ni Pugsa. Kabong. May damal boro nga pala. Ano ba? Ano ba nga? Di akit. Padulong ni Pugsa kabong. Di na pala kami kanabong. Ikuha na kami. Sumay ka pagyakan. Balik pa. Kung ay pagyakan ko, no, kay Ano pa yung kaparesin 1.5? Akin niya siya. Akin May paritada mo, 5. Sobra pag Kaya bumate ko na. ayawin iba, ayawin Kaya sama nga 500, di 1.5. Diretso lang ayawa kay Pero ka na pang walang buros. Wara! Kasi ba yan ako? Di ka nabili ba? Yaw, gibibili Tama mo nga, yan kay. Masya lang 1.5. nag-pistihin Kaya niya mo na. sa mga 500. Di ka nabilib nga damit sa lapi. Yan na. Uy, yan yun. Kung pinakita ka lang ito pistihin. Gagal ka na. Okay. Korta. Akin niya Ano siya. Gagal ka na. Uy, gagal ka na. Labog ka na rin natin ang iyo. Uy, Inom. labog ka rin Panwari natin. 20 gamit din. Angan na adla. Angul. Liit na sigarilyo buhay. Angan na gina. Sige na po. Labog ka rin natin. Yawa. Asya na tiya. Ay, kuya John, Jack na lang kay buhay. Palton na ito. Palton na si buhay. Wala kami makahimok nino. Uy, pagdara ka mo yung botelya, kaya di ka mo Yakon, tatagan. yakon. Hindi mo yung silupin. Ini nga kwarta. Uy, kahon-kahon. Nahilang kahon. Ano, isan, ini ang kwarta kanina ngadlaw. Bahala kayo. Kagaya po kayo. Pakto. Kasi di mo kasi. Kuya Ison, tawag ka ni kay John. Ano? Dito, insina. Aray o naman. Takluban pakto. Dala may bay. Ang paningat niyo may dulo nga yawa. Masa ka oras ulit pakabalik. Kasi hindi ay. Uy, Insan ano nila mga ka ano, mo. ay ito din naman. Matangalay, ikaramo naman lang. Tagsitinta ito sabay ba? Tagsitinta. Temperament yung kailangan. Tagsitinta ito sa kulot ko. Pepera ba? Ay kami pagkirapistin. Asya na tiya ngayawa. Bobs, iburset, pangdurate parada lo ko. Ito nga pamparada sa bulag kapag pabalyo. Ngayawa. Ay, kami nga to, may dulong ha. Uy, sil. Bayad na kayo ah. Hindi ka nagmarap. Ikikan pala eh. May din sa kabandilwigin. Bulang. Perdi pag... Work to kinuha ni Prestir. Yan pala nga na kami pagkakakuan. Kasi na ba yung hat pag irignom yan ang adlaw? So, may dapat pa para buwas. Pagtutog-tubog kulugon niya. Walugod niya na. Yun. Nang adlaw kasi na ba? Maubos tayo na nga. Oy, May pabuwas. don't, ano your money. May dara. Don't sympathize. May dara. Oh, waray Ano pwede? Kasi na ba yung hat? Creation. Don't sympathize your money. Aram hindi ko sinas... Ano bang ibig mo sabihin sa sympathize? Ay, pag kinuha natin kuhan, kwarta. Saya nga. Diri saya nga. Aram name ako. Simula nung na Tagalog. Tagalog na. simula nung nadala na ako. Salaman. Nawala. Oh, yung cellphone. Ugol. Ugol. Yung cellphone ko lang. Babay kay. Meron cellphone na. Charger 8. Importante dito ang balo na. Uy, Alas 4 pa. may dala ka. Tibiyahe buwas. May baon. May baon. Balo na. Ay, na ni Bay. Ano yung saan babalantala na ginag ka ng doka tulad lang. Na, inom nga na.
Di hati sila nabili bita kwarta. Diligan puro ko rin parso. Nadira ka na iwat. Parso ada parso. Hati sila parang Bakit ang dinipis mo? Casimiro man lagi. nahambog. Kasi ringit si Nahambugan Casimiro. niya, Ate Maricel. Nakilala. Kaya itong babae na Oy, nako mga kan Casimiro na kilala. Ate Maricel, nahambog ka Share bita na si kwarta kay hambugin Manakmol. mait. Paano lang sikat? Mabugador pa may perdi. Kaya siya. Babay tira. Okay ka lang pag-ambog. Gusto daw. Ay, wala na dira. San? Ano na? Nagkikinuha ni Ison. Inahambog ang kuno. Ano ito ya? Di kunok na nahambog Ano yung ang berto, iti ay? kwarta. Nahambugan ni Ate Silta kwarta. Ay siya. Ano may berto? Nahambugan niya. Inulit na? Kay? Ito na. Di ako maharap. Knockdown. Ando na damera pa din yo. Di ko na may ha. Bisa Sabagay, niya. sabagay, Inis sabagay, kayo sabagay. eh. Pagkinuha ni Ison. Sabay kay kanina pa ba pag-ininom? Iniskip kayo pinaayawan ng 500. Si Manolo ibog na. Pero ka. No way. Ew. Si Ate Sil. Lord. Pati na yung buhok. Sabihin pa boss ang spatro. Ano ba? May ka ba sa buhok? Parang airplane. Para Mandadamay ka. Iuulit ka kaya piso. Para si Bumay na buwas. Pero ko na roon ni Messi limon niya, taglimon. Pagkilaw na. para si Sel, Budak. ano ni Sel, kung pagkilaw, Para si tatakbo. boss, Isa paano kaya wait in-involve? Natuhin na lang. Para si Budak. Gilas na niya kaya Victor ano. Pogs, para si Bumay ada. Tiyo pa din na, tiyo pa ko na yan. Para siya. Yaw. Tagak niyo. 2,000. Lalapagan ta ka mo yun. Iren, ano yan siya? Pakto ka. Sabihin na po. Bisa lapay pa na siya, tagitimina, nagtatagantay ka. Tinteran pa nga. Tawas. Bakit gayawa? Ano? Bahala ka. Tatapong buwan nga, wey. Idadak ko, may pangalap riyang ko. Ito po, saka sa supet, riyang. Siya mitsilid. Yawa. Demonye. Demonye. Siya mitsilid. Pagtintin na ba? Ano siya ba? Magbubong sa ito na lang sila eh. Nasong siya. Bagay ka na alas 4. Oy, insan, tayo sa photos. Ay, ikaw ang pagigilan niyo kuya. Anong Jordan na? Ay, ikaw ang pagigilan niyo po. Ay, ikaw ang pagigilan. Waray di tiabot ha. Pagkultan ng di bawat sa nga na ikaw, Brent. Di tiabot ha. Yawan, paghimo ang panyawan istorya. Oh, ay, Bisa na taklo yawan, bang katakloban? kinakuwaran. Bakit na nataklo ba lang pagkita? Aram yung hipotet. Sa kauras na kumagin ka din eh. Ito pa rin. Sa di tiabot ha. Isa nga na di nagtatak. Walang abot ha. Asapot kaya ako sa kauras. Pareho yung tira yung kaskas. Ikaw, parang panalagan. Basta ka pa may hipotet. Ubusan na yung pagkakapotet. Di tiabot ha. Pustahay pa kita. At natira taklo. Alas 4, alas 4 kumagikan niya, alas 5. Alas 4 ako. Alas 5 ya. Sa kauras Sa na kauras rin na pa rin siya. Ito nakabakarton. Pareho yung tira yung kaskas. Ang lit, tayo na lang sa Berstal. Ako nagduda nga niya, tapan na tira, tapan. Bisa pa kami magdingan. Di pa tiabot ha. Bahay ka pa yun. Hiuna pa kaya, promise ko yun. Pusta na lang ka mo ha. Ungod, pusta na lang ka mo ha. Magdadagan kami putits. Waray. Ano yung mga pakiling? Waray. Buta ka ga. Ano yung mga pakiling? Sabihin ko sa'yo, kaya 120 ang padalangan at katatagangan. 125 pa, 120 lahi ah. Pagkaputik sirpada. Waray. Cinta. Waray. Sabihin ko sa'yo, yung dito abot ha. Bisa pa kami magdingan. Bueno, Ikaw yung misis. tikan din. Dim he. Ngayon, Din nga purunggan. Ang nagyat ka. Kaya nga kami, yan ay takdamit, sniper nga. ngayon naman. Natutaklo Global ba? buwas, tira ka oras. Magdadangan kami nga to. Kita paris din kita palit. Kaya, Dito kami hawa-hawa, buray palit, di paris. Malangan lagyap ka mo. Jerry,
Ni kuya, nagkukon nga. Mayaptan ak niya, alas 4 magi kan niya. Alas 5. Sniper natin, Max. Mayaptan pak niya. Buhay na guys. Buhay na niya. Kasi Besang baka tayo magdagan kami kumik handit ka ka. Ano mo dyan, paring. Nakuha na niya natin. May dulong kami pinal eh. Yan, Pero lang kami nutos. Pareng, pusta na la. Magdino kami ko Jolis kumik, pusta na la. Oo, yan talaga. Gisugin niya sniper. Dito abot ta. Kasi sinaliwan naman yan. May mga iniinom na yan. Di ako pa. Di ako pag hindi mo nirakit kalsada. Hira, mare. Ini? Mare, kaya pagto kayo. Di ka na ayun na kano. Hindi ko kitiyahin niya. May nimpintas. May nanakwintas. It na mga demonyo dilit kalsada, lalo na papatayan ulit. Hira na mga pistinapatay ka para katabi. Kaya wala ito ko kayong pantalan. Parang may awa. Ay, pag ginambong, gusto ko yan. Kaya, Di po di may kwenta. Pag may baka na may Ba, nagdara na pa rin sweater. Marot din eh. Mabarili ka Mahal naman eh. eh. Mahal eh. Ayaw niya hatag ha. Di ko niya taga. Dahil kawatan. Tinaga na yung pinagin t-shirt. Kaya ayaw. Binabaliw ko na nga nito yan. Waray. Mahal ni mahal. pero mas mo pa yung lagi pero. Yan yung kinuhan. Kaya na tuloy. Alam mo na. Mga tagham ko no, mga tagham. Yan ko no, di pasui. Papasui niya. Pogs, binabaliw ko lagi, apuwaran na lagi, apit baliw. Yan ko na kayo. Kuya John Jack baliw. Matagam ko no, mapasok ang matagam. Ibig sabihin, dirayan ako ko ng tagam. Isda it. Kuan. Ababa tutong ba to? Kasi marasit ito Yan din naman. Hindi na lang yung Ano pag-inom pa kita? ito pa. Hindi pa nga Di pa nahiba ng taparta. Ba't yun? Hala. Ano nagbuburabod. Wala pa. Yan na. Bata na iba na naman, ganatanggal ang ligas. Oy, natanggal ang ligas. Napikat na, isil, wala, ang gano'n na. Uy, si daddy ko na. Isil, natanggal na ang ligas. Napikat na bugnada. Mag-inom pa kita. Bursa tayo Arating bursa. Arating bursa. Pero Sel, pagduglang kami serve, doble, triple. Ibalik. Sketch the limit na damit yan. May kwintas pa. Stay. Flash pa. Jack, yun na nga, bikini black. Ano daw, lakon ko, gusto niya ng gabi. Bikini black. Maubos na ba yun ng gabi? Para der. Derek Basta lang bukas ay Bisa kaya. nga rin yan, kaya manaro yan. Apog siya no, nagyambugi pa yan. Lagi ako pagawa sa mga. Ano sil? Ungod pa, hindi man buwa, ungod man. Talaga nga, ni ano naman, iingod it, may kaya na. Okay lang mag-ubog basta ungod. Kasi nga, ni ano, may iingod it. Slide mga Diyos. Diri. Ano mga 40? Minute. Hindi lang ba? Arit mga 40. 50 eh. Parang po sila ka. Tatakilay ba na 40? Ito nga, puro sakit ka do. Pasakulit ka pagpapalyo. Pogs! Tiguan na lang kung pera 46. So, ulit ka. Kaya, marami ko nga niya. Ano, may kapayban rin. Oh, Ayan na. tiguan na lang kita. Pag-direct na. 46 imidya na lang eh. Eh, pato nagsisilos ka. Uy! Ano? Uy! Ano? Silos ka po. 1 million ko na kaya lang. Kusulan mo. 6 million na rin, di mo 5 5 million. million. Laki mo tol. Hindi pala ko nag-iyo pa eh. Sa kabursa kulit din yung kwarta. Siyempre, kung dyan, paano ko rin Oy. kuwang pa. Dinilan din eh. Kita ka na dinilan. Dodo. Ayun na. Pero tol.
Tululit ka to, wala na. Ito yung inutin. Ito ba ito? May pahit niya sinising resume ito na. May takon. Kaya ko din pupunta yung boarding house. Puro babae lang. Waray, ako nga ba ako na eh. Waray, oh, pwede ka puro. Waray. Pero kailangan may pleasing personality yan. Waray. Puro 6 yan. Pero pwede. Bawal it na ito yung singis. Hoy, ako yung sa bahay. Pag nagkalawan laan, eh, ang makapagkuhan. Alam sinagay ka paano na libre na binulan. Kami may ito chikyo. Ay, siya taga-kalawit singit. Kasi yakit ma-screen niya ako. May itong Yakit mag-examine. bali, wala ka. Ibuhay na anay! Pass out. Ibuhay na anay ta primero. Di na rin ko manhikot makakalaw. Hindi ka ni kadit ikaduha. Oo, Kung ya. kaprobo. Kaya kung na mag-approve, ikaw na rin primero. Pass out, hindi rin. Hindi rin nga rin buhay wali. Waray, oh, bye. Ganap ka di, kaganawan ko. Bagay pala Bagay mala maging okay, bagay mala buhay. Aring ni tayo may buhay. ano? Bagay mala ka nakin pinasuran na terada. Kaya nginggisa niya nun, oh, iyalang kinuhan. Bisang mong ibusag eh. Kanabat, hoy, kanabat kampong sa repere. Mga palawan. Imrat nga negosyo, di na pagkatatara. Mga alas 12. Alas 12. Ano, magwawala kayo na. Wala. Waray po ba nagpakuan din eh? Dinahidlaw pag wala daw. Waray po din na. Balong na, taga sa pagadla. Pagkaroon. Dapat na sila lahat pinalit, ubos o gait. Oh, ulit pa ito. Ay, kayo na po wala. Kakatata. Ano, wala na rin. Mapal pa kita. Yan Paano eh, na may ito, wala pangalit kay iba. Pinalit. Di pa na iba ang takwarta. Natanggal lang ang ligas. Huwag mo problema. Kani daw lang. Di ako inaway, kinukulit po. Kanyaway niya. Kuwarin eh. Damit ikaw ang pogs. Tunay mo na tayo ni Handel. Buwas na lang ko ah, yung tigikang ka na. Kaya ribang. Iyawin sa sinahuan. Hindi ang inaway po ni Pistihin ka. Ate ka. Hoy, hoy, daglaki, Di pa na iba ang takwarta. daglaki pang paper. Ano ko, yung ganit na yung mga sinantik ko. Masasaktan. Baba. Sel! Tinahuan. Ano, tinuwa? Mamatay, humana kayo. Titinupan mo. Yaw, yaw, Ulo ko kaya wala G. Eh ko na kaya isip ko. Pag tinapad-tapad niya hawak. Ito ba kayo masasaktan po? Ay, Jer. Pwede ko ito masasaktan. Di pa na iba ang takwarta. Parang di ko pa nararamdaman yung sakit. Inom pa kita. Oo, taging dinigahan ang hente. Inom pa. Ayun na, ayun. Kadi mo na siya kapista. Uli na. Di kasi ano na. Ito Kaya siya kaya ito. 60. Checks. Inom pa kita. Ano ba yung karet? Yung panangit, pag panangit buwas sa taklo, hindi po. Hindi po taklo ang buwas. Direk Yan nag-inom. ay pisti. Direk nag-inom ang bukon. Ano din? Kaya daw ano. Ko niya yun. Ayaw, wait. Ano din naman? Di nga rin naman kita nagkukuhan. Ayaw, pag kinuha niya, Ano ba? magasto ka. Folks, Na-direct ka nga magasto. surrender kami. Ano ba Oh, yung karet? surrender ka. Mag-inom pa kita. Sakto na, ayaw na. Buwas Direk na. na kita Folks, mag-inom. Importante. sunod na, sunod na tayo. Wala ka rin na. Ay, kita niya. Uli. May malamang Yaoy. kukuhan. Balita Sel. Ano ba? Rusit kung sila pa rin. Sila tipo, Nalalamang ang tayo ikaw. di ka lang ako. Wala mo rin po kinanap. Pagtutugtog niya, yan ang ginigit. Parang lalaki. Bren, ano? Nag-isa din ako. Pagkan. Parang lalaki nagkakasigo. Iyawain. Uy, Ano ba? yung Jack dapat nga yung pinalit na yan. Sungad na lang yan. Diri na yan eh. Hindi ka Kaya, mapilabas na isa eh. pagpendot ba kayo, anak ka?
kuwan niya, nakatatok na pers nga na. Para washing. Okay na ka din. Para nawit kita hinumdum. Ano ba, mag-inom kita, mamaraan. Erignum lang kita. Ay, kita pag kinukuha ng mga sugoy. Ano ba ito yung problema? Hanapin na nanaan. Wari. Asawa. Sapatos! Tatal. Asawa. Oh, pero kayo pag Pariyo ka mo asawa. Asawa eh. Waray. Oy, kasi na problema. Iko yan na natin pakianin. Parang Wala ka. Nakapera ka rin, nakapera ka na. Ano pala talo? tinawala ka Ay, dapat naman na ginalo. Ay, dapat in-story Di. Kalima na. Ito? Katulog pagadla eh. Pero matigas nga ni Lugohin. Pinagyan lang ano. Wala din niya. Kinastigo. Tulo lang Nadiri ano. man Upat na na nga ni. Sugit ito. Bata. Ah, patasan. Hindi mo na Ano man yan? Lugoy kuwan na. Ginto nga. Ano? Papawagan kinyentos ni Pogs. Diba? Hindi nila kita makakinintos. Pogs, yan siya. Naginit yung rubber shoes. Bakay naka-jersey. Ay, sayaw. Sayaw. Ayun, manipis eh. Makagalit manipis. Kaya ron. Kaya ron mahit siya. Kaya Hindi tignan nito kaya kasi. nga yun. Black. Bang lugod kita hit mag panulaan, kaya- pasayluan na lang. magnitude 11 na parang na. Sayaw. Pagpapakuhan na. Pasayluan na lang. Pasayluan. Ano ba na mo eh? Bang lugod ma problema ta. Ha? Shoot ko ng shoot. Nabuburang ka nga. Alam ko may ng problema ha? Ilabas mo. Ilabas mo ngayon. Wow! Waray! Waray nunoy. Isa ka na rin. Ilabas mo ngayon kung ano yung nararamdaman. Ilabas mo. Grabe man. Pero totoo, ilabas mo. Waray nunoy. Dere Wala nga, na ilabas si mo. Silvia. Ano ba ito nararamdaman? Kung ipapahimok ng father mo, hindi ko kuha niya ko. Dere, kung ano ito nararamdaman na Tol. ikaw. Oy, tol. Nararamdaman niya. Ay, Pag ay, ay. nahiya. Diri, iba. Makasulot, oy. Iba ba? Ay, makasulot na tingnan mo niyo. Ano ba? Parang sinabi. Tanggal daw. Tanggalay! Tanggalay! Hawa eh. Dere, Tulong! Patay ka mo. babae ba? Babae. Babae ano po? Babae. Babae. Okay na, Pogs ka pa. Babae ano po? Babae gabi. Stay. Bukoy! Yaw! Inuto! Ikaw ito! Bilaho! Bukoy! Yawa sa giting ano. Uy, so. Awo! Umari anak kita. Oh, tirita tarino. Initot ka rin ha. Lalo, bay na mali. May dapat nga back up. Layo ka ba? Di ba bawal ka paktok ka? Mapangal kami ayo ha. Hoy, yan na kami bibog sa. Tapos ang langit ang trabaho. Ano ba? Hoy! Tapos ang langit ang trabaho. Biko, magdaragat kami ng sundin tungin. Nakikita namin nila. Ano sobra nga. Suwa dito. Biko. Biko. Sobra nga mga samsama. Oh, gamit lang eh. Wala dali. Nagluto ka rin. Dere, bakit may pasalunit may gamit? Kasi lang, ito na yung sunod. May silid nga gamit. Gindadam ay pag sinulot ko sa dito ha. Awa ka. Porko na awit na kukondida na hypnotize. Yes, na ay karangati kang dito. Pagsulot ka, nagigili-gili ka na. Kinawan! Yaway. Gusto niya kinong kilala ka, magkita po ay buwas. Ano pa? Dili ka naman good. Masa Hoy, na makakaalusot. puri tayo kang pagsipsugat pasit. Puri tayo danay. Pumasa rin gasya ay ka nga nag-Japan, eh, paano lang, gigili-gili ka na? Asila nagmatsudan, sir. Ito ng karera, ipanuwarit mata po yung buwas ni kilala. Wala sa baby ko. Kanina. Ipanulit. Di ako ngali, wala ka na pakto ka. Nasugin tak na ra. Dito mag-gana. Listen niya mo na yaway pa. Kaya Deliver. Wala pa. Even though, wako pa kailan. Ito na sa labi, yan ang lait. Hindi naman Japan. Dakit.
Sumano naging sumana muna. Nakapultang ka na tol. Pultang eh. Sigurado ka? Kung naging sumana muna. Pag binabista, oy. Binabista, matubig ka ha. Oo nga, nakalimutan ka naman na. Pagkat ko kagiwan. Barato mo po yung gasolina, barato. Diretso nga palang kaya, naubusan ng gasolina. Karani mo binabista, cruising, may diba? Ano yung gasolina? Barato rito ano. Matubig ka nila pultang. Para rin ka mo ron, dinitag sa isinta. Pero parang, tol, mapat ka, April 1, parang, Ano? kandot dyan, tulong ang manok, kaya ko, Ninagay tayo na eh. ha? Hindi na eh. Iyawa ka. Di ka na ayaw. Malala pa. Nag-story Bang, na ako eh. dito rin may pakondisyon na yan. Ay, ito ko pa ni parang. Ay, ito pa ba yun na lang? Ano nga pare? Di ka na ayaw na. Naadukit yung pagpudera. Di ka na ayaw na. Dere, ayaw na lang pag inapadam, April 1. Kahit ka ano mo, di ba ron? Magtaragay nga rin Pakita sa ko na lang yun, pagdapyo. boy. Pabay, story na lang tayo. Atagay, story na lang. Pakita mo. Bakit mabuhay? Tinulungan siya. Tambuhay. Hindi na ba? Tiyadigan yung putol. Ayaw, magsisiring kita, magsisiring. Para tol. Para dako. Tapos kung yung maisip. Hinahinay na. Minino. Naghinay-hinay. Kaya nagpapaspas sa tiya at maging kagalawan. Minino. Kulit maisip, pinangayat ka. Nadari nga anak pakino mo yun, kay nagpipinangayat ka. Totoo. Paano nagod? Nahibabaro akin eh nga. Eh, mate silko no. Natamaan ka na. Eh, mate silko no. Wala pa rin. Pag nahubog, Lagyan mo isa. nagpipinangayat, hindi ka trabaho. Eh, paano ba? Paano wala warak? Folks? Ano niya ka na eh? Eh, parings. May pakinano ha? Dahil susaba. Nasa Hindi gama. nakatiro, Nasa makapirot gama. mo isa. Ayun, yan, marisid kayo kahubog, nagpipinangayat. Ayan. Warak ipag-dix. Paktukan. Sinserin ko naman kan manunong, anak manunong. Nadirakit magkuroo. Yung kainom. Eh, mano ko makuro, pero asing. Okay, manunong. Hawli. Bistado, pabistado. Pero, ito nga, dinaptan mo magkikinoro nga. Gagawin. Nadirakit. Pero biktima ka. Nadirak. Biktima naman ano. Pero takpa kaya Eh, biktima ka. ewan ka pag pinag-ikot. Bigyan. Jack, biktima kita. Waraga, ako na mo. Ay! Yan dyan ka na kagalim. Oy, napakayana kong biktima, kita mo. Paano rin magurang. Alam nyo Ano yun po kahiyan? Di na naman tinahaw, nasa eh. niyo pa Nababarak na. yun eh. Waraga, bigyan kita. Kaya Ako ko sa wise. Nga marisid Yan ko eh, no. oy. Eh, sus! Asya na ita. Urita naman, urita. Kulichari taga San Roque, biktima ka. Biktima gahin. Sinta ikaw. Pwede ka na ikataga Okay lang ka. Hoy! Bisakit mo Pero kinuro di yan pa kita yun eh. niyo. Inugilaw. Pero nira, Eh, pare. Di pa kita niyo. Kasi biktima eh. Hindi ka biktima. Anoy! Ano? Dahil si Jason, Pakto ka nga. hindi ko mayawan ng sinumat. Ino? Wala naman. Hindi ko Di ng pa sinumat. kita niyo. Kundi biktima eh. Nasinap natin yan. Kaya ani, Taos-taos na ngayon. dahil si Jason, Tuhog na mat niya. kukulo. Bakit? Ikaw. Di, answer ni pare. Waray, nasugalay pare. Eh, mate, Maricel. Iwase eh. Kasi, pag nakahubog Kasi, hindi ka ano ba? daw ko. Nagkikinaro. Ay, ako nga nadirakit nga nagkikinaro. Hindi mo niyuhin niya piste. Diri! Yan ay magkinuruwak lagod. Ano ba? Alam? Pagkakarigasa kita. Ay! Walang problema. Walang problema. Ano siya problema? Tinanay ko sing yan. Isil. Isil. Kunso, gato to. Isil. Kunso, gato to. Pagkinaro. Kailangan ko nga ni nanay ko. Jesus! Nabuo ko. Hoy! Isan! Nabuo ko pakto.
Napogop! Napogop! Tiging! Ayaw Uy, ate, isa na katurog na hinanay kasi. Di na katurog, di iniisip ka. Di pa ka mo pauli. Lagi ka. Napogopit! Yawa! Napogop! Ano, nahinahubog ka kung, ano, hubog ka? Di pa nga nagnahabog ka na po. Ano, nahinahubog ka o ano? Dapat pa kwarta, ano, hubog ka na. Aray, buhay ka na na. Mata mo iyak. Hala ko nito mga sa kakis. Emo na. Kanatisir ko no, tangway. Oo, kaya nakipagpemate hayera. Tangway ko no, sa kakis kanatisir. Nagdolalay. Inyem ko ito siya, tagda ka natin, sigurado. Kung mag-iba Kung reaksyon hindi yan, Ikaroon niya mo paktuloy sim. Ino nga kwentas ka ng mga darak ba na hindi. Yan na, makukuha ka eh. Pagbayad ka na. At to na. Kinita. Ano at? Kung kaya Point na na, patay ka, point na. kung kaya na bayaran, Wala kita. Wala kita. nakalibak, Pinakabuta ka naman. nakalibak, Ikaw na wad pong sa tulis. Pog sila suwat nga ito para kitaan ta kunin kaya nakalibak, nakalibak. Kunin ka nagsisit-sit bakit anta. Bay na nagsisitsit. Pogs. Oh, ito. Pogs. Hindi mo niya sugad. Ano na daw na niya yan. Pogs. Napit Uy, Pogs. Kay may influensya ng kuwan. Inulangan eh. Katuan. Ay pakinig ko nakapera na yan sit-sit. Pagkar ko na ko nakawanta. Walang duwan na. Hello, la. Pagkakanto. Hello, la. Hello, la. Ngayon ka lang sa nabog ka. Kaya mo na sit-sit pagkakanto. Kano naman, hindi ako malaki ang kinuwan nila. Ano naman? Oy. Ngayon ka lang kakatuwin hubog ka. Turubusa ta rin. Boss na nga ako. Kaya nagpapag-ano Ano siya? na Kaya rin Asawa nagsisit. niya. Asawa niya, no? Eh, Madi. yung madi ang baska. Parings? Kaya dan. Kala May ko asawa hala ka rin na, sila. Parings? Ikan ba? Do ko May hala asawa rin. ka na? Gabitan ko. Nagahit. May asawa na ba? Balitigan niyo, balitigan. Tiyak, balitigan niyo. Pero wala sa kakarak baliw, waray good. Kaya na. Manuan ito? May asawa ka na ngayon. Yaho ay. Dilanay, ate. Inamin na nga niya, anak na. Madi ka dyan, madi. Uy, ang Ah, sinunyo Made. kulay na. Dilanay. Inamin na nga niya, anak togs. Aw, binatak ni Ate Isil nga to. Yato man, kada, yato yung kitligin. Binatak ni Ate Isil kan Kuya Usip. Ano na Lugo. Sige, pamulay. Ano yung Sige tayo? nga, panula. Yan yung wara. Hoy, hirit busa. Andiyan Hirit busa. Yan yung medyak pa. Daya. Dere. Kanang Kumare kalmukanta tayo ikaw, di ba? Kumare. Madi. Dere din na. Kayo magigising bayi. Dere. Dawa ka niya, minister. Tara na ate, dili. Yadi, tara. Tara na. Ano ba? Ayaw mo pa yung... Do you know what is the meaning of the black hole? Opo. Ha? Gasi ko. Do you know what Isay na, sabi pa ni Pingsoy. Do you want me to explain it to you? Sige, What is the meaning of the Tutuloy black ko na lang. Tayo yan. Ano, ala? When the universe collapse to Pagpuro ka. black hole, the hole? So, yung ginawa ko dito, ano yan? Pagpa-explain ka nga kang black hole solar Ate. system na kadidina ka. Kumare tayo ikaw, di ba? Kumare kalugi ah. Sige na. Waray problema. Yan ang lak Kara, ate Jana, huy. Kara na. Sige na, yan ang lak nagpapainom. Basta Promise. tao mo padgan mister. Dito na. Tapos ipagkakawaray ni hiting mister. Sana all. Sana all. Sana all may lalabs. Sa kanya anak na uwat. Naupot. Sa lulak makakauwat. Pendan. Kaya dan may mga kilala din ang mga chicks. Waray. Ay, may problema. Okay, ginabrempak ni Jason. Ginabrempak ni Jason, di na katiilo. Pag inom pa kita, parang may alak.
Hindi ko ako makadiri. Ako ito, at least tayo, pag nahiwi na. Alas lang lagi ka boss, alas 4. Jesus, ano Putis, tihabol pa ha? Bisa pa kami magsabay dito sa butak. Nagit parang pinamatay niya doon. Ayaw gahit. Kalilit niya. Alam mo siya po dahil salida. Saan? Ay gapin. Alas, ngani. Alas, diri ba? Kada amanat niya. Kini ko eh. Ayaw ko na siya kaya ako na eh. Iya tagimat. Kita ba? Yata kanin sa Bertod, ang bertod ito yung natag ni puti Ini. sa iya. Para biyahe. Ang pidiya, yan nakatrak. Yan na ako nakatrak. Kayo kat nasugot. Lagi may dihabot na ini. Ano ba? Arot. Budak. Arot nga. Kung nakaano. Ito nga pidiya, may dalit hak. Parang sa tayo. Patay tayo dyan. Ginilipay din Sila siya. ka pidiya. Ipidi region mate. Liti mate. Masuk ito kung tangin na. Pakadi na may daan. Iya misbit na daw ano. Dili hikot ako po ni Kuya Indan. Kanto na mate. Ikaw pa pag Kuya Endo. Ni Kuya Indan lahat lukitira. Pag ginong pakitano, wala na. Kapal pakita, wala na. Wala na gina mo eh. Ano, Dapat nga ano. Light na lang pinalit. Light. masuko na kamo, mag-inom pa kita. Sigurado ka? Suko na. Ikaw, tenong ka pa. Diri. Salta na. Kas nalat akong kas. Kasi takon pa de. Pareho kang gritsin. Kas na lang tira. Na nagpapakabuhi kami. Boy, ano, magpapakabuhi kami. Para may mira. Puro lang pa. Mga automatic hash. Pagtangatang inalang tira nga daw doon yan. Putin lang. Eh kami may buhay. Nagpapakabuhi lang kami. Para lang kami mangutot sa aga. Ano buhay? May daham. Tinabutan ng Upgraded. Asya nga ni Sering ko anak babae din na hatakloban nag-iiyagat. Ano? Kubuha ulit. Para net baktin. May ikham. Sarap pa nung Na hindi, hinasog ah. Oo, totoo. Pertit ko berangin. Umutog. Kunabag. Ay, kunabag. Pops, pandarahag na kita. Pandarahag. Nasa ko nga ni anak boss. Nasa ka anhapon pagkita ng puti. May dako na sakit sa puti kinahabag. Ting naman ni boss. Dirit, maharamakit kay. Gusto ba ako mati? Gusto na Ayaw pagkita. na wala na. Oo. Binugo. Basta ka nasa ko. Ay, kasi niya. Itbaya ako. Buntag na naman. Buntag. Yan pa. Yan pa saya. Sin, bukay pa nga na sinasalong. Kaya nga akon. Ano? May nalimanap. Balawo na na lang. Tarogon ko lang Ang kasi ko pa man na, maubos kita parte ni Derek. Derek ngayon. Tantikal. Derek ngayon maubos sa parte ni Derek. Oh? Oo ba? Eh, kuhanin. Kumusta rin porta? Wala, subok ka lang paak. Oo. Gidan ang tayo kawin. Uy, Nangawin ka na dama? Patay kita biyahe. Nangawin ka na dama? Kanakit yung adlawin naman din magmamata. Ano? alas 4. Kakurong kamo. Ay, diri o. Yawin mo rin nagahit. Na kami na rin ang mga disbosa ka mo. Yari nga dapat turun-turun. Hey, Magluya ka mo, hahahiya ko dapat kilala. Buisit ka mo. pakita tala. Wala, yung biyahe. Magluya ka mo. Hoy, may hanay ko no kung ano. Maniga ka, init sila nga eh. Dida. Ano mo? Hindi yung maram. Kundi lang nagbago. Ay, ba't niya ani? Ambot na ka dati mga kung kaya ta pa kuhan. Pero posible dere na kay may naman mga edad bahay ka sa Morinder.
Kita, no? Ito nga, Sauna. pero yan ni Pogs. Ah, di rin ko, ano yun? Dadani, no? Pero, Gisay, no? Kalbo. Gisa yan, ang tricycle. Paano na para ka na ka? Pwede na, ano? Kaya, matatay, Magupay kay tiya. Ang kaso yan, nakapira na katawig. Uy, di pa ko ng Tayo dyan. internet. Diba, Di pa ko na mga internet. apo. Ulo. May nagagani din naman. Marami mo. Ay, alalay. Pero ka, Tulog ka na daw. Oo, kung nakita mo resulta. Ito, kuya, isang kuwan. Ganda. Ito ko pisat. Hindi, tanan eh. Pisat. Oh, baka makot eh. Ligo. Sun, bahay lugi na siya makabuhi. Ay, yan talaga. Buhay talaga na. Akin na ginagawa din. Baling pata. May talaga. Buhay na, Itong buhay. mabutang at siya nakakaproblema. Patawari tolhan 12 inches nga. Bulitas. Ano? Grabe na mait. Correct na yung sumereng. Ang atis-atis, kuwendan. Ang kalang simbaton, dusap. Dusi ang gauge. Ang dusi nga ni paluyo, didi. Correct na yung karap ka po ni Takan. May ada eh. Hams lahat. Ay, git, bisa nga rin dyan ako waray pa nga rin. Kuno waray pa ibubulang. Sun, waray pa nga rin. Waray pa ibubulang. 3D lang. Anak din na taklo. Yung patatali, Nag-iiyanak. Nag-iiyanak. Simpan Ano ba? Oh, isa sa tunay kuwendan, buwas. May dama helmet dito na sa. Kailangan talaga ni Kuya Isunin. Oy, Kato-kato mo. Ano ba? basta mabunyagan maupay ang kabunyag. Kato-katiya mo kasi. Kita pag sinurog-surog yun. Bahay na siya litik naka bagin lit. Ha? Ano Aw na lang. Dili. Ano? Ha? Ano na lasing ko, ano? 6-1. Ano lasing ko ga? 525 kasi na ako. Doble dama. 525, ano? Ano ba? 3. Ano ate? Isil ba? 933 ra. Bahin na. 933. Ang akin kasi yan ang 9-3-3. ang akin kasi yan ang alas 9. 244. Iba kasi ang laging kinuha ni Dadan 644. Paano lang? Ang 4 lang na dali. Bisa ko na kita na ipakita Aram na na taklo yung 50 tarak kaya. Gabriel. Ha? Aram na taklo yung Gabriel. 644 na Kasi dan. kita, maharap na ko. Gabriel. 244 na kun. Pero 50 Oo. dun sa 50 street. Oo. 20 rambol 244 na kun yan. Mas no hindi. Alas Ada nga rin tak tricycle na rin. Bawa ada eh. 618 kasi yan, alas 2. Ano ba ito? Pero it style kasi nakatumbok kasi nakandamanan eh. Dudubli nga rin. Dudubli talaga ito rin. Dere Kasi yan. alam Diri nga rin dudubli. Eskalera. Jemay. Kasi it style eh. 525 na ako na, alas 5. Yung sabi bakit magdagitaw? Ginamit dapat picture. Yung sabi bakit pero puro la rambol. Kaya, kinagait pa rin ako. Yung rambol. Pero kuan, lugi. Lagi pa kita kaya lugi agyap. Sabi na ni ka. Kinato ka na yun. Do kasi mga nangadiak makadal lugi agyap kaya. Ay, pag kinuha naman. Dere ano ah. Kilala mo yung Jemay. Kung makakatumbok wak ba, Dere- takay kada Dere na ano 20 ah. gisita Dere ano rambol. yung manghod. Ikalapit mo. Pero may pagula rambol. Ah, ito siya na Dubai. Ako niya na i-maintain. Ang Jimay. Tata Dubai. Yung Jemay, sita. Kung ka rin sumabay, Tata 546. Mugto na iya. Na eskalera. Dere Ay, yung lugi yun, di ba? Kaya, ang maguro. Pero may kasi tayo Dere i-maintain. ate Joby. Ate Joby. 546. Ito tiya, parang ko tiya. Maramak. Maramak. Derakit ba? 644 pa wala. Uy, 244 na. Ngayon kita, kaya? Kurang na? Kaya kita. Hiya ko lang, hiya ko. Ay, na po ulit. Diya ka na, diya. Kung kita, kan, energy, mauli.
Oy, ko na Wala na yung bus G eh. Sumaray bus di, ti ko na kin padis. Heritage. Niya, daw mo nagpatay niya. Kasi na kina mahirapan. Iaro up. Bugi, ano? Bugi. Di direct makakasilip ka nga bug kaya ano. Wala kang Pagbalik, may pag-aro. nato lang eh. Hiyate siya nga chumer nga. Nagsumak na hiya pag-aro ka surat tagi. Ah, dalakit siya. Daw mo dyan niya tatagan. Orang binarangay kasi. Sino nga ni? Sino nga na? Boss, masabay. Pagbalik, may Iaro nato ka lang to eh. siya. Yawagin niya. Ano nga? Masabay na, boss. Masabay na. Ano nga pa dyan? Masabay lang. 5 years. O iaro ka to sila. Tutugtugod kayo ka. Straight eh. Diba? Straight. Iaro up. Ha? Sa bagay, kami natin bakasyon. Kanang barangay San Roque. Saan ka malak Yan at ako lang mayo? ako kuha niya. Kanjajak luto nga. Ano at atay. Kumarasan. Gamoy nga yung ingredients yung Bisan ginamit. daw luto ni John Jack. Para sa it. Kami na binili ba? Atay pala. Atay patawarapan. Yan na, kinikita ko rin sa group. Bahay ko marasa. Ginagawa mo yan halo. Walay loya silay Ay, ka. green paste. Siya malay. Ayan, ay, dinarang ko yan anak. Wala Marasa. sa sila sa Ayan, size. green paste. May nga raw, may nga raw kinaunan di rate may tabukit ko ang araba. Lagi na pala ka Ano rin. din? Di Atay pala araba. anak tira diyan, marasa na. Kanda Maestre. Kanda Gonzalo. Ito. Ay, siya nga rin. Kanda sa Kaya, itira props. Kaya, kita tamisi. Tabok din. Makaka-diabetes. Eh, pa city, oh. Di pa ka ng city. Uli ka maalit. May China ba? Baka maturan balita. Kadang kita May listo lagbag. magluto. Kanira. Ano mapalpak ta sa karo? Kung magtuturi, Kanta magkukong ko kita ano balita. eh. Kadang May tutoy string. mo Hogs. eh. Kanda Kung Gonzalo. magpupukos kita negosyo, panluto pagkaon, restaurant. Maklik mo na kita eh. Kaya mga kuy, listo na may magkarada, hindi ba nga putahe. Aram niyo kun Kanda Maestre. bubuligan lang niyo. Oh, Kaya natural ka, Kare nagkuruli ka negosyo. kita. Ikinita purplit kita. Waray Oo nga, asya nga rin, tatanda. hindi ko kayo style ko kasi. Ayaw na ngayon pag kinuha. aram kilala niyo ko. Kilala niyo. Matry ka na punta din. Paano na ilupig? Ikaw. Diyan siya para magluto. Kaya kung biyarami ak manadi. Kaya kung biyarami lak manadi. Kasi nga na eh. Ito niyo na para Diri. pistihin ka. Kukuhaan ko kasi. Kukwanitin. Pero minsan, biyarami naman magluto. Ito niya im na Marasa. pagkatuna. 31 legit value. 31 pesos. Palawag ko pala dito ah. Mga di Diretso na. 6,000 hectare et. Hindi hektar, square meter. Oh, Yawa. square meter. Yalawag. 6,000 square meter yung binili ko sa inyo. Ano man? Malaki yun. Oh, tatanong mo Ay, kami. dakit. Oy, tol. Hogs din, 31 lang nga ni. Oh, Siling hindi, pa nito ang hindi. totoo pa nito ang kuan. Ang Ano mo niyo naman parang pagkuanin. Ayaw. Wala na. Pero, hindi may kuan. Hindi Wala. may Hindi kalaban. Di ka na pagtatanong na kita yung marijuana. Labot lita. Ito ato Tapos, Iba la, iba. pinaka-referensan Oh? kay mahugani kuan here, mahugani Iba lang. plantre. Ay, may. Ay, Ato. Dito, papupunta ta dito. Punta. Iba mitir ha. Ako binili ko ito, pinalit ko rin. Tira mo nga. Basta pa rin sa Inanin pinalitan po. Iba tira, tira. sharing tato na. Pwede nang tuna pinanmalit. Ah, yung balik na Balik yan na mayra. Hindi ha. Ay, may kapi. Dito pupunta natin yan. Ikon, Dili tat taro pa ditat mga dili, luyo-luyo. awat ah. Basta magkukuha Na ilarom na. Ano mo? Di ba, pakaluyuhit kon, pakaluyuhit sapa. tarabas. Pagsagka naman daman. Ano yun? 6,000 Ang square masulit meter ka yun. tiyang kandara na yung mga tula. Okay naman dito pogs. Oh. Pwede makasapa pa naman. Pwede nga tayo, sabi ko nga kay Doc, pwede tayo Ano ba? Pugs! sabi ko kay Doc, pwede tayo mag-ano ng manok doon, di ba? Curated manok. Ano ka na mga palaras.
Mga pala na si okay, depende sa pag. Pinakakulit na ako. Mahuganiit nga. Kuan dida. Umatid ako insan. Gusto ko 6. Bigyan mo lang ako na isang 6 ngayon. Ha? Okay dito dyan sa kaya sa ringa. Wedan. Oh, Mga palanas like mga palanas. Pero okay naman ito. Taglong ko ba kung hindi mo untat nga result. Sabay-bahin dito sa haba. Alis ka daw, di lang realize. Okay. Di kaya ka panahon. Pero mag-sigari pag trabaho nila. Kaya lumabay. Yakot ba? Pinapalat. Tos. Hindi mo pa nga. Ano ba? Akin ba yun o mo? Muit. Ano ka na? Bogs. Ano nga to? May gap rin naging bunga. May gap rin yung sinisir. Result mo, pay. Damoy talaga. Kasi dito, okay po. Dero lang niyo Arab. Pay, okay na eh. Asya pa, nga puro ka negosyo, puro ka kuhan. Asya pa di mo, pay. Simple ka lang ang terada. Di mas maidol sa ikaw. Dero lang niyo. Parang kainsan. Alam ging balit siya kanda kainsan nga tuna. Asitan kuanan karan man. Ano mo, papatato kita? Ikaw na kadla. Kaya na ka naman eh. Correct. Tagalan natin yung kontes ka dito paring. Basta ka pala ka po. Ano ka? May dahil na turang ka po. Uy! Ano kaya wala tinagok ka? Uy! That's my necklace. Ano ka? Taka mo ha? Ega? Tinago. Ino? Iyawa ka? Ya, kikitang ko ang palulahi. Kademonyo ka? Tama, tirano. Takante nga. Ano? Asin takante nga gihuso. Uy na lang nga taran. Ano naman, lablabang tayo ikaw. Bisa pag namlab, labi ka na didirete ko. Inusok ka. Ay, mga ka? Tatapo ko yun, bisyo pa rin kinala. Alas sa itong sigat! Pero stayin ka. No! Sel! No. Pag-aaral sa singit, nakis-kis mo. Ano ka rin? Ay siya nga. Takala! No. Di manim kikis-kisan, muon manim. Kiskisin na lang. Hindi. Ayaw kahit po, masuod. Uy, Dire. agawan na ako pintas. Ayaw Gamit. Parang tracking di ba sa oy? Para nila Nakakapagtang spoon. Nakaraking. Hindi ko alam nga rin eh, Batista. Nakarangking. Iyaya mo ko, may Pag yun pa kita, ano ba? Klaro pa isa. ang buti tansak mo ng tinang moy. Alas 4 paktigay ka. Maglalab ka pa. Oo naman, siyempre. Alas 4 maglalay ako. Papaturing na naman kini kaduwa. Gawin na alas 4 ka. Tapos pag alas ko, ano na yun? Fix na. Tagalog pala tayo sa Japan. Pero alam. Tol. Ayaw pag kukumin ko nila nakasisiti na nakatalikod ha? Kaya wag ka naghugog ka. Hindi ka pa rin. Naggal! Pag ito, masa mo na ganso mo na. Ano gitu. Kailangan kami dito. Ano kaso ka mayari? Ada pa namin video. Oo nga. Hoy, Kinita kaya ni paring nasa gawin. Mal, kasi mayroon pag edit company. Kaysa naman. Kasi rin ito yung video. Kasi mayroon. Sunod na pagkanto ko, magla-live back ng taha. Tapos apod kayo kasi meron. Kasi mayroon nga. Pagtapat na ako, pagtapat. Oy. Yawa. Ay, git paring sa pangula. Ano? Lagi, grat. Kumpare ko, ito kasi meron. Kumpara nga na. Pag sunod na pag-live ko, Sa kaya na, may laban na naman. Tayo magdarag, mate. Sigurado makit. Yan yung malasig mo. Mapagwin. Pogs, napusta ka, kanang panay kasi meron. Ang ulay.
Ayahit. Mas ngiti ya. Kaya higit yan. Gatihin, ipistihin. Nasayaw. Impade nga, Casimiro. Di na niya kuha na, no? Ano yung vlog? Vlog. Gapak to itiya. Yabugi ma eh. Tapos, oy, nakabuild magpagidlaan, nakabuild. Nakaton, second floor, ano? Nakaka second floor. Nakata second floor. Tapos, nagdag na, champion natin, champion. Ano na tayo magpuneray kon. Kinurbada nga na kita kamada. Liuwi. No way. Subscribe back, 40 people. Ano yung kuha Kapag yan ay paring sunding ko no kami tangway. Wala ka wala kayo naman pagkarbado ta kamada. Ano yung kuha, folks? 40 people. May doon Sunod kita niya. palit nga na. Waray TV plug. Ano naman natin kuha? Makikita Oh, rin. sa bagay, kita ko naman ito. Kasi Imo, imo. pagka sunod na bangin takloban pagkanto ko dumirit sa katwayera. Sige. Sige. Pati ka na. Ormok, ano ormok? Meron daw. Kay Casimiro. Oy, suporta tayo pag suporta para may dahil niya kuha ng mga Yata kita kita subscribes. Hoy! Bisit ni Mia. Tagdi kita susulot bakto ka. Ini, correct ini. Inunahan ko. Ano? Ikakain naman kakain. Pumasul mo. Correct ini. Okay, tipakto ka. Oy! Mara! Son! Pagtanggalay. Maram na Tay yun. ko pistihin ka. Bisayaw. Maram ka. Maram. Maram. Si atak lahat si ate. Maram na yun. Hindi nga kinusunod. Masulpit at ano. Iwasit, iwasit. Ayaw. Ayaw. Tol, tol. Ayaw Oy, ate Sil. Masul. Kanina ako buhay, kanina buhay. Ayaw na ba? Boy, ano ba? Kanina buhay. Tama Tama na. Kanina buhay. Correct ini. Hoy, Ini. Ini. nakabuka na nem. Uy. Kanina Uy! buhay. Uy, Sil! Sil! Maya wahimaya lukod giw pa ay nagkabutang. Ano kayo na? Sige daw. Isan maya Ini. apable. Itong buya ito na apable sabang. Ah. Milyonaryo na. Bakit nanalo ng loto? Diyak maaram. Basta sumatang ko la ato era ade di isil ha ni tira. On. Yawa na pala. Ay ni kada maya lugar. Tira ko tabato. Ibigay ko, tira magad. Ito na ha, Bisan Jinsan. pa. Oh, Jinsan pero ira hawak dito. May gawar nakikita din niyo. Sige. Mapad ka to. Tira Ito nga ko, Pogs. Ito nga ko online, Pogs. Diri kita ni nangangalan ka ni Maya. Kada manok. Iya kikilala. Kabisa na palita ka ni Sida. Nasing latihan, nasang gulin san. Kada sa manok. Sinugad ko na niya presyo. Ay, pero yan, ibabalik ko lang. 1.1. Pero kaya, ugad pa. Mataubo ka labi sa lunches. Mayaman to kita sahot kang kada asawa. At kurila ko, no, magpapakamatay na nani. Kaya naubiyayahan pag... Kaya siyempre, bulang. May niya sinisiring nga pagkikibulang. Pinauli ano? Tulyo. Ayawa. Kaya nagkikitir hira. Ay daak. Nakikiulis ka ba kulay mo dito? Ato, erang ibig ko. Pinauli. Wala ka. Ato, erang ibig ko. Ganda rin Paris. Hain naman na name Paris. Wala ko kapag padis. Pam, pam, pam. Wala ko nga na. Pam. May dako na ba anak? Uy, May kasakit pa naman ang niya. Paris na name. Ano masakit? Anak. He thirsty. Nanay, anak, kumusta na nanay? Uy, sasabihin sa akin ang gani ka. Nagda-drugs. Kung gigasakay. Diri mo na niya sakit. Wala hit sakit, nagda-drugs siya. Yawa. Mara na toxic goiter.
Toxic na lang talaga ito eh. Toxic. Toxic pa yan tinasawa. Itching na itching. Hello ni asawa, hey ano? Ala, ikaw na eh. Tagisabang. Asa lagi hap? Oo, Hey ano, hey. nagkabalikan Ay, ba? Dan, hala. Ay, naman ko ko, nakay ko kilala. Dan, Matagom. Kaya ano Dan, mga tunagan lang. ayun ako kakatulog kay alas 6 ko na. Alas Wala ano ko na? nakikilala nga di. No. Ano Anak ko tulog? lang kilala ng bus. Jack, Ano ano ba? kinukuha siya? Ano ko mapasok isulod? Ayaw ka nga tulog. Baka magkikitalas ko tro. Kain na pa katulog. Ay, ano pa dyan? Eh, kintagot na kang jacket, bado. Helmet na lang. Limit na lang kiram. Puntas ko. Takluban na. Ay, gakit yan. Pero may kaya po ngayon. Jason. 5.5. Ayaw. Ayaw pag nalapte. Eh, pamaninak ni Putis. Pidiya ni Takas. Pidiya. Nakakuha nito. Yan, Jack naka. Pag Bisang pag kahain. nakatracking yung pidiya. Yeah. Pag natracking yung pidiya, ako ni Takap. Pakyan, hiabot sniper. Di siya abot ha. Sabi ko pa Puro- yung Putis. Oh, yan, like- ito yung mekaniko yung Wala. common ready na. Nagihin ang pugo ni Putis. Ala, Wala pero na yung sniper ito. trumagi Max ka na. nagkakapareho lang eh. Pareho rin ito kusog. Wala, isa pa. Tol, Wala. alas ka trumagi ka na din eh. Asya mo yan umara Eh, sa Putis, alas ini, sumagi sumigat. ka na eh. Yung Tapos, sniper. pag ito kandad, Tapos sumatay. nag-inmax sa raya. Mag-usa ka naman inmax. Depende na lang na heavy driver. Hindi na depends. Putang ina, isipin mo na lang si Pogs at saka si Anak Putis. takluban, one and a half la. Pag magmaneho yan. Magsusugi talaga eh. Asya mo yan mga rider naman ora. Gamit mo yan. Agap aday kuya, mga agap ay nuli na. Pusta ka na lang ang kuya. Ano? Dula Dismel. ka mo kuya ko. Bakto. Dismel. Alas 4 kumagi ka din ni Takis Sniper. Ni kuya alas 5. Hiyap tampak na yung tatakloban. Pareho lang ni right presyo. Ano? Pareho natin. Kaman mahal pa yun. Yan, mas mahal dyan. Hawa. Inmax. Kaya wapang 150 lang kasi. bagay po ito sa Bakit, oras Max? sa pagitan. Pag ini 150 yan to 155. Bisa nga na nakapagkatagiwan ng Eh, nagdidinikit-dikitak ngayon. siya rin pa niya na kuhan. Depende driver inmax. Nagtatapo-tapuan. Talaga. Kuan may 150 plus driver may. Kusugi. Nako. Pero Asya may ang kinuha ang sapawan nga sniper. Inmax may ang sinunod. yun na kan tutoy. Ano kaya? Rider. Raider. Ano na pa may. Di ba may. Bisa, Pero bisa low pa pig nga motor, bisa pa 1250 Pero sumabaya. yan na galing driver talaga. Basta, Kuya Kuya Max, Raider. Ay, tutoy yan. 2,000. Yan na talaga yung driver. Abot na. Tapos may kusugi. Pagkakapot ko Warti nga abot ka. Bariyan tuhudan lagas. Kuya Max, Kwarto nala. ganun 2,000. Bariyan ang tuhudan lagas. Bisa Bariyan pa ginawa ka Pinuwadas. kalakal din ah. Di siya abot ha, promise. Pinudas. Di kalakal. Tanggal Gusto may ko ini dako, din. ganun 2,000. Nga di haluyo. Ngayawit ni kalakal. Ah, tol, di ba yung kalakal may dyan Upay niya? ka wala ka pag Ducati. upay ka wala ka pag trabaho ah. Yung kalakal, di ba? Yung kalakal Ducati. Kaya mo udang. Bisa kamit magsabay, basta magsibad lang ikaw ng 2,000, di siya abot ha. Anak ko na inisulit up. Panulay. Ganun 2,000. Di siya abot yung kalakal ha. Ngayawit. Ano yung dala yung pag inararakon na eh? Gusto niya lang. Ay, gamat na. Uy, anin Uy! may kwenta. Tama ako nagalagay tama ako. Kwenta na yun. Kamahalit niya yung sigarilyo eh. Ara ka nga arit ka tag 15. Imbis ka tag city lang. Marang kenek, kwenta na mahalin. Mahal, ano naman. Ako nga rin binabalo sa kakao. Wala ibabalyo. Mahal ka lagi pitnyak. Ginatag yung kuya. Nagkalaw daw. Ita, Meda, happy pa. Happy. meda. Puti pa. Tatatabi. Pagano? Wala ka. Pagano? Tiring ka na. Umutin. Ginahanap ka pala. Nakatadinag. Yeah. Ako pa din mo. Di, araw nung nag-eskwela kami sa Cebu. Di bakit maaram? Di na bakit kita. Nagitin lihay. Ay, istorya. Di bakit. Basta ako marap na kita yung kabatan. Ay, maupay ko na tayo. Kontrolado na yun. Ito mo mangkaray po siya din. Okay lang. Ilan niya dito mga andalan. Ano mahandalan? Ano mahandalan? Handle na ano.
Si Duterte, pagsasapayin ko eh. Nakalive kaya wak. Tuwin! Parang ganun, Pogs. Kaya, ay Duterte, Formati! Idigano. Tapit yung patay Pero naman. Tinuga. Insan! Congressman pa, gano'n, no? Kasi nga, ito ginagawa mo yun. Ano ba mabasa ganun eh? Gano'n naman ito Konsyali. problema. Kaya, bago, nahadlag na, direct tabo ito. Mag-inom pa kita, ano? Mag-inom pa kita, magbabasa ka. Iya. Tibis, Ato Cebu. Ang style ng tibis na Nagkukuhan ang patuan. TV sa Shellite. Tibis Ngayon, ang patuan. ibang tag rin sa natira. Bantag ang patuan, Yeah, tibis. masakap! Pareho style. Ayaw pagbabasa kayo, mag-inom pa kita. Sakay! Ano na eh. Ba, ano na? Kita. Hindi ka kita umaro-ano itipon. Tapos to. Pero usa na tag binibiliban, Tolpo brother. Ano hindi yan? Ano yan? Bumburslay mo na nga lang kita kwarta kung paano ko gagasto. Utol. Hindi yan ano ba? Hindi ka mahamahalo. Di na nga niya. Paano ko ba gagasto ng kwarta? Ano ba? Nung kita... Pare, Ito na ko na ang problema kahit magasto. Ikadaya kit yung belt bag. Kuha na labos, taga pagikanin. Kani. Ayaw na yung pag-inaarad paggasto, kung karag ng paggasto. Magiging ka sa alas 4 eh. Kuya, hindi pa nila bibilin. Sige. Ayaw gagit. Ha? Correct. Hindi, may dako yung kwarta dito kwendan. Pakitayin, Dan. It's a load. Hindi sila dito. Oy, Pogs. Ito kwintas ibili. nakakapaktok. Yatag. Kaya SMT mo po, di ba, boss? Pagbiyahe Ay, ko. Jason! Asya may nakakapaktok. Kuwate. Kaya dapat kwintas. Kaya tagkwedan. Eh, Dan pa solo tayo, Dan. Kaya kapod mo rin. Tracking device. Naka-tracking device to sa ano. Pidiya. Gusto mo ikaw na oh. Okay na. Basta ikot po sa... Gusto mo? Wala ka naman tato, di bagay sa'yo. Magpatato ka muna. Gusto mo. Papatato ka ako magbabayad. Gusto mo? Pero pare-pares tayo. Oh, ngepers nga rin na. Asin. Asin na Jason. Problema tuloy siya. Aram ni ante. Ang tikol. Ate lang nga na yung tawag ka kanuna. Antikol lang. Antikol. Aram ni mantikol. Itak pa ng problema kung paano ko gagasun takwat. Kaya sobra pa. Nagsusobra Ay, pa. problema. Ay, kinahit. Di kuan. Di knowing. Itak problema. O na nung pagpatuto din itak bubot din. Yawa, Yawa. Oy, naglinay biya. Nakaraya. Materi kag kinulaw. Kuya, wala ka live yun ang kipugs. Kakaliyan ko lang. Susugarin ko. Hala, kuno. May nakita ako kuno. Yawa ko lang may. Nakatalikod kuno. Ubo kuno. Tol, pukawak ka alas 4. Wala. Kaya kuya yung nagpapakawa eh. Pwede ang pukawak ka alas 4 ah. Alas 4 pukawak. Ha? Pero, Pero, kuya dahil mas maupahin nga jacket ngit nga t-shirt. Ngado, God mo, bay. Kaya nung asit ang isusulot nga t-shirt. Ngado, God, si Babalik Good Life. Maupahin nga t-shirt. babalukit yung kalo pagbalik ko. Tingnan takloban. Ayan, naga. Ambot kayo mo. Pero sa mansakuan, babay nagbawa, sa mansakuan. Kalo. Ay, kung magparit na Ay, ba? kuya. Listen, Ang iba-iba na eh. Bogs. Ubusong ko lang. Tapos, next Saturday, diri yan na. Domingo tiya. Next Saturday. Dito kita, kuan. Iya. Tol, dito kita tuna dito. O, dito to na. Ano lang, anak sa istorya ng Butsoy. Oy! Yung person Uy, Bogs. Why
Jesus, tuna nga, 6,000 hectares. $6. Oy, ang istorya taman po sa mga churro ko sa Bado, kanda po. Oy. Tintula. Pero ang ito pa kita takto. Oo, alisan, oo. May Istituta nga, dinit oo. ka, mga Yan, tuna. ano tapiyo na, dito lang ka na Dito butsoy. kita, dito kita. Hindi, wala na kita. Bago dito. Kita, ante ka. Sabado tayo, diba? Oo. Mga Friday siguro. Kaya sunod man nga sa Bado, di man yan ha. Ato kita. Bisan kon lay. Kadi rin, sikirita na lang, lago di karita. Bisan. Basta ato lang. Ayun, pamate. Pamate. Di, ano ba yung kaya kan? Ano ba? Ano yung biyakan nga testing ang tiga. Sige, wala problema. Ano pa rin dito kita? Ino. Takso na kabago. Ano ba? Itnyak pinalatera. Tagala lang. Oy, nagpalitiin siya nito na 31. Hectares. Ano yung baligya? Ano yung baligya pa? 6,000 hectares. Ano yung baligya? 6,000 hectares. Pero, Ano yung baligya pa? involvement, Baligya pa? 31 pesos, pakto ka. Iyawa ka. Kasalanan nyo yun. Kaya nagpintay. Diri. Dito na siya rin kasalanan. Sinisirinlig niya kuwan. Pero, Oy! Sige, karata. Kita ka rin. Karata ta karata. Di ba nagtawag ka rin sa kilometer station? Pre. Antes kita magkaradto, manilali kita sa Jose. Ito ang sa iyo. Hindi, Friday tayo, Friday. Sano, Friday ka tiyo karadto. Ano yun, 6,000 square Pera ka square Ops, meters. ipod ko Hindi na Wala problema. No, no. Pera may No, kayo Ano yung pinalik? Hindi, upod niyo yun. 6,000. Ano pa na kayo mag-urulit wala na kita eh. hectare. Pero, Di ba, may tricycle ka mo. Almost. Upod mo na, ano yung daan. Almost 1 hectare. Kaya basta, di, problema eh. Nasa ringalitan, Ito ka istorya. Ito ka rin tayo. Kaya karayag niya Ano ipangatto. ba yung palit may naman? Panukan. Kaya mga katuro mo lang simintado. Pareho malit nga dito. Pakada kalibuto. dire. Wato, kuhan. Pareho Sinita. malit. Oy, insan. Simintado man daman, di ba? Insan. Kuhan! Sininta. May kalasin ng tao ka. Masarit kita tiyan kan. Kuhan! Kan jap. Uri na. May nakasisi na kalasin. Ano yan? Di nga po. Waray. Wait. Oy, insan. Waray din mga sinisira ko. Ganahan tao kay kausin from. Ito pareho nanay. gana niya right one. Nagbalit dito Ano siya? na. Makuha kita yung tricycle. Kaya motor. Uy, kuhan. Di ba? Ano? So kay. Kaya no, ano wait na. Bakit maro ko na yung Johnny? Motor. Di ba mo Pero po wala baligya kita? motor ni mo po out. Di ba mo baligya kita? Ano Para ating giyak? step. Di ba maro kita? Di ba? Okay. Pagulog lang ko eh. Baligya. Kung pera ka natin sila na pa ko, 3 years may tiya iging papahulugan. Nga no. Supremo ay credit card. 250 adlaw. Ikuan May na. mumunta kasi tsaka to ay na 100 dito tsaka to ay pala. Ato ka sa ano Na siya, tumaga sa dalaga pagtulog. nito 300,000. Maro ka, insan. Pero ang babae kong karaya. Babay lang ko lang kayo. Sumatante ka insan. Balita Pag baligya naman tuna, kanda insan. Kanda insan condition. Kuya Dan, Ang pinaka di niya katulog ka? Ha? Babayaan ka. Ito na tuna, Kaya pag sila na 1.8 na related din. May lapit. kaya pag sila na related niya ano. Mahogany or ano. Bahala na, mas mo pa, pag madamit mo, ganun kayo sa lapi na may doon para. Sa lapi ni insan. Oo, Sa lapi nga ni Hoy! insan. may dami tanong. Ang bumaltil kay Ganda. ang bumaltil kay insan, ano. Maltok ba ka mo doon na? Ti ano. Ano man? Ito, Masyo. ano man ito? Yan, ha? Di ko wala kayo. Pag nag-workshop, War kami nga ni may ipakabalta. mekaniko. Para hindi na ni ba. Dapat ang babalit siya nga, magbabalit siya nga, nga may lang nga sinisiri nga kuhan.
mangroves. Nga na. Kung may na sinisira kon, makonin 100. Pero wala kami pagkuha. 31 na ito. Kuhan sila. Di masara nga kuhan. Ay, ano sa pare. Ay, na ako sila kikuha nila. Ay, Ayaw. ulit yung labot. Kay iton, pinalitit nam. Then, Iton, may balik dyan ang hain mo. Alakin! Ano, ako rin ako nakikirintindi yan. Parulay. Ay, Saan ka din? nag-iisog yung parang saan, no? Din! nag-iisog ka Oy, naman pare. nag-iisog. Nag-away siya, Kamati nag-away. ka la pare. Karamon malait. Diyan parang mo ginawa yan. Son, ano? Pagiging kita? Nag-away ka mo ng marang kung natin ginawa yan. Kabuti mo ay, oy. Kabuti mo ay, kumaharap. Yung parulay. Wala na, kiragtula po si Blady. Kaya ka mo kung natin ginawa yan. Teori na, tigataro ka. Bahala ka mo eh. Jerry, saan po siya ni Jason? Walang ko pakialam. Ay, sir, nagpapaliwanag mo. Pamati ka na, nagpapaliwanag. Mati lakit eh. Ano ba yung ginawa yan? Kanang tuna, kanang Waray! tangway. Ay, Waray rin man. Wala, Pogs! Waray rin man. Anong why? Ano ba? Waray rin man. Presenting! Kasi ninawayan. Hindi ka na eh. Kung pagtangway na dapat sa tangway. Yun. Mayawa. Yeah! Pipira! Ayun na. Hugutom ko. Pipira. Makawag ka nga dyan, parulay. Hindi ka kabalik ka dyan. Sila akong sugad. Ay, kadami niya kwarta na ano. Wala. Katulad kita, buhay. Ibula. Diyan dito kita kan kaging papilas ka doktor tag Kaya ano kursi madami nila. ka kwarta? Kada sa kamanok tutuloy. Pero tatagan kini Jason ang garantisado ni doktor ba? Ano? Kaya ano ba? Sigurado gakin. Yan. Kita ko una mo problema. Di- Ano ba? Ay ka! Yan man. Tuna. Ano ba tuna? Nagpero tuna yan ah. Parulay, pagkasulog na ngayaw ako, tas gambugi ka na. Ay, ano? Ano po titsura yan eh. Hindi kintas. Pero at sigsal. Yan, di pa nga rin natutor eh, di ba? Ore no. Ano ba? Ba't ang dami? Ang dami nito. Uy, ikurit buwas ka parulay pag di ka rin. Oh, ano lang po. Ay, napipira eh. Nakamuli ng kulang. Ang dami nito. Wala pa ganyan ang ligas. Nakaligas met kayo, nakaligas. Kasi, Alam mo ito, gender. sino ba yan? Para siya kinagambay niya, kinagising. Pwede na yun, hat? Kabalog na to. Tudya daw inda ng ligas. Basta ligasan ni Jason kaya kwarta. Bakit magkalupad Ano ba? Ano ba yung problema? Ano yung ginawa? Kwarta, Uy, kaya wag kay kwarta sakto ka. tagay, ano ba? Sigarilyo, Ay, babae. siniservet niya. Kung alit ko, Nako. Ay, sus. Ano ba it? Ya, pero siya Alam buhay, ka. ang problema tira. Ano ba? Problema natin. May rapuin. Isinisirpiro. Ha? Di ko lang gagawas. Pero, Ano ba? kaya pag kinakandama buhay, kay may hirap na Wala na. Buhay! Wala Ayaw pag kinakandama buhay, Maraming kamano. May pagkatbatuta. Di lang pag-iya. Ay, pag hirakan, mangkaulon. Maraming kalon. May kabantayan, may da. Pero, oy, in Quezon, ano nung biktima niya. Ito yung pag-asawa nga. Uy, Hoy! Nakakatsaba-tsaba ka natin. Ito yung pag-asawa nga. Kasi great sinanit. Wala Ano kami. problema, wala. wala. Higit mahal na. Sobra pa. Pero, Nalaos pa nga. oy, in Quezon, biktima ni Manong. Ito, bye-bye to ka na ba? Wala kang biktima. Di ka papiho. Di ka papiho. Di ka papiho. Walay. May Kaya bantayan. dahil salar niya rin. Oy! Hindi ka kuripino. Hoy! Ano naman lang, limamasal kami. Bala kami tidak. Pero itak na nababaro. Kaya no mag-away lagap ka mo ngayon.
Paring. Sino? Hey, ikaw. Tayo mag-away, lagap ka mo. Inubos na rin. Ubus na. Yeah, di ba? Buwag eh. Ano ka po? Nagtitinong ka. Kaya nung Sige na nag-iisip ka, pagpakaturog. Sige. kumpare. Ubus ko lang dara nga duha. Ano ka pag-iisip? Ikaw ang kinis. Kaya nung ngayon magkita kastigo, na yung mamasulo. Sige. Oh, hindi ket niya kwintas ni kuha. Oy! Oy, tol! Palit ko eh. Oy, tol! Oy! Nakawatan na siya kwintas. Kaya ganyan yung pagkagawan, ihahatag ko na yun. Ano? Ang hirap tagpuan, mag-training. May dalhin, may dalhin. Ata, insan. Insan, ano eh? Kaya ano yung itong kalaban? Ano ba itong... Uy, gini ha? Ano ito? Paano ba ito sa layo? Yung si... Basta... Oy, may dako. Listen. Thank you, salamat. Kuhat, kwintas kuhat. Ayaw, pagpapasalamat. Kwintas kuhat. Magkairin doon Uy! pa. Tawag mo ng chicks. Uy, uy! May puman, Boy! sunod nga. Nabati. Di ba may name sinisering nga kung may name chicks? Di ba? May name chicks na. Anak binabati, sunod nga sa bado. Dire. At yun. Ano yung Ayun sabi na, na? mauli Oy, na. May name chicks. Okay. Wow, kali-kali ko na kayo. Kwintas kuhat. Jason, ganyan siya, thank you. Salamat. Hoy, Oy, ate siya na ito. Wala para. oh, pabait siya. Hoy! Hoy! Kala! Ay, kailangan na yung alok ha? Ito, what? Kay alas ano pala? Ano ka trap? Hoy! Uy, ayun na. Ay, wala. Ano ba? Napaugok ka? Ino? Kaya mo niya. Ano ba? Ha? Ayaw ka naman. Natawid ako! Hoy, natawid ka? Ay! Natawid ka, eh? Hindi. Ano? Kinunok ka? Napaugok ka? Hinanda pa ako. Ayaw ka. Di na puro ko mag-iinom pa kita. Naroray kayo ni Box Pack to. Kanina pa. Nabes! Ayaw ka. Pagkukumuha pa. Hoy, Hoy, nadalo. Sige lang, ay. Hoy, nadalo siya, Box. Wait! Madalo. Kaya na, paulit. Kuhat ko kwintas kuhat. Yan namin nakakapanulay. Kaya na, nadalo yan. Yan, nakakapanulay. Yan namin. Kaya ka ba ito sa kwintas? Wala kay. Ano ba? Tol. Oy, tol, patatoy na rin ate Isil. Didi, gidak ko kulay ni kulay ng kanila. Ah, patarato kita, patarato dito. Jason, Jason. May nakapapa ka na kandong. May da ko, didi. Hindi bang kulo? Yan, tira. Mangi malibre ka pa. Ano ba yawan ng gising na ito? Chill. Kumadak na tayo. Wala na nga, ni. Ko asawa ni. Ako ay pangibayo. Kasi ko asawa pa ko. Kaya rin nga sa Hindi mo yung wala nga dyan, Pogs. Ha? Parang pangalan niya yawa. Ginaya ka ni Pogs. Parang nga sana. Wala pa hit. Ano sa ano ka buwas, tol? Sigurado Alas ka? 4 ka lang. Alas ko to hit. Aga. Sigurado ka? Kuya ready ka na? Ay, gakit. Kabuhay, wala nga ba? Ano, mag-inom pa kita. Ay na, makakatulog na kita. Di pa nga naibahan ng karta. Kasi ano problema? Nagpipinilangani pa. Ito kung magpapaiba na yung kwarta. Pinawa nga ni Paris ang paruwas ng kwarta. Ay, nakakita eh. Nagpipinawa na ni Paris yung kwarta. Di pa naibahan ng bataan. Di ko pa ginagawa sa akin. Ano pala yun? Sideline ko pala yun. Di pa na siya garasto na kwarta. Iya, di nga nakikita ko mga gano at yung kwarta. Nabubur nga kaya pinabalik pa. Maro ko parents. Ano? Wala pa yun katangata garasto. Di ba yun? Ito ko.
Kaya nakaarap mo. Pagpunta. Matay. Gusto ko yung kwarta na ibahan ni Tida. Dito, tika to wala ka. Gusto rin kapain. Pero dagit niya ako nakulit niya. Dagit niya na ako na yun. Dere lang ka tayo nagpapainumanan eh kay Dere pa pwede uminom. Gusto ko kasi harampang kita. Harampang kita yan ang huwas na eh. Hindi naman chicks ko rin naman ko eh. Hindi naman chicks naman ko eh. May chicks naman ko eh. Ang lang na. Pero Ano pa yung sinusukat. nagdalak na yung nagtuha ano? Hindi siya nga 6. Uyab, uyab. Bayad gate, bayad. Malabot to. Gusto ko eh. Ayaw na yan, bayad. Bayab. Hindi na, mulog. Bayad, bayad, bayad. Hindi na mulog. Bayad, bayad. Digit bayad, nayawa eh. Ay, babae, sorry. Bahay guys. Walait, tigulong. Ah, kaya ko nagbalat ng internet yan naman. May ibang ugat negosyo pa. Uy! Kaya pa, yung negosyo, kaya pababayaran ko eh. Ano pares, babayaran din ngayon negosyo? Ayaw ka. Mag-inom pa kita. Ay, gusto ka. Pero, pipira-pita rin mo na. Damo ka. Dama pa? Sure ko eh, kaya paano ko karpa? Namumroblema na. Kaya pa, lugit. Iba na ko lugit, marang pa. Namumroblema talaga eh, kung paano ko... Kaya, ginadamo eh, nala, takparta. Di ba ba? Uy! Uy! Di ba mo rin pinaibanan yung kwarta? Pinaibanan talaga yun. Mas kaya akong pinasol. naman itong kwarta. Di rin pa eh, kulang pa eh. Pero pa nagasto. Kaya, kadamo pa eh. Ayaw ka pinatakon. Ang gasikot nga, maubos ko nilang adlaw. Kayo la. Kinin. Gini. Ayaw ka pinatakon. Nangawin ka, Kuya Mac? Para ko pa nga nagagashan na ako ni Aragod na. Saan ko pa naman palitanaan, pahurugasan, mahara pa naman original. Siya talaga it napasabid it. Napasabid. Buwas sa sintak dara. Ayaw ka talaga yan. Shop ka ng mga motor. Masarap ko nga na kanilang ganyan. Mutay kayo, folks. Folks, hindi ka na, guys. Hidok nga ni. Ito. May taparin man dida. May dapa. Ano ako kaya ako itong pinakakon na patasan? May dapa dida. Ay, Ay, nagahit. may taparin man dida. Ay, napagay, nagahit. Tagak ko sa. Ay, nagahit. Kailangan ito bambong. Tagak. Insan. Sa nga doors. May dapa dida. Doors. Ano naga? Wara na. Nagahit. Ano yung bugin mo? Nagahit. Kaya may dapa. Di mo ka nun, tiyong ubin po talaga. Alis ka na. Buwas. Pwede. Kaya nila eh. Kaya ako sinabay ha. Pwede kayo sumabay. May damit. Medisina. Di ako, ano, medisina eh. May ada. Adam request. Yan eh. Anina. May danan dida. Na. Onina. Ito ba yung cool sa shit? May danan. Anay. Kaya ipas naman na. Kuhan, malaguring. Uy, Kuya Dan. Ay, pagbatay na agap ha? Alas 4 magiging kita. Alas 4. Ano talaga eh? Ayaw ga ko yun. Dupod kay. Diga. Babayanak nim diyak nim of that. Ay, kaya po. Kaya no. Ano, mamatay Kaya ko't masarin, kaya ko't masarin. Kaya nga naman imo. Ay, kaya po. Ayaw ga, dupod Yan ga. to pa may tol, naglililig ka pa mahit. Makalip pa tayo. Makalip. Titinawayawa ni nasa kong mga tarin. Babae pagod ko, no? Nakikita ko nakbubot. Mababayad ko na. Ano ko nila? Eh, gimuburing ngayawat niya live. Nakakaunap din. Pero dapat pa viewers guys, son.
Ah. 1,000 plus. Yo, ay ka kung ka na, Oy, kape mo sige. isusugad ko. Hala, kuno, may nakita ako, kuno. Nagbablog ka naman dito, Quezon? Oo. Kaya ito yung vlog nga, kaya eh. Ante ka naman.